Magandang gabi po sa inyong lahat. It is the first day of June 2021. In this time of COVID-19, we pray, when we aren't sure, God, help us to be calm. When information comes from all sides, correct and not, help us to discern. When fear makes it hard to breathe and anxiety seems to be the order of the day, slow us down, God. Help us to reach out with our hearts when we cannot touch with our hands. Help us to be socially connected when we have to be socially distant. Help us to love as perfectly as we can, knowing that perfect love casts out all fear. Help us, O God, that we might help each other. In the love of the Creator, in the name of the Healer, we pray. Magandang gabi po sa inyong lahat. It is the first day of June 2021, and today marks day 433 since the country was placed on lockdown the first time. Over this period, about 1.2 million COVID cases have been reported. There have been 21,000 deaths, and currently there are 54,000 active cases. Yesterday, 6,600 new cases were reported. In spite of this data, surveys claim that only 3 out of 10 Filipinos, or 32%, want to be vaccinated. Clearly, vaccine hesitancy remains high. Marahil maraming agam-agam at pagkalito ang ating mga kababayan. Minsan, ang tamang impormasyon ay hindi nakaaabot. Laganap din ng fake news and false information sa social media na ikakalat sa ating mga chat groups. Ito po ay ilan sa mga dahilan ng UP Dental Alumni Association para maimbitahan ang ating kilalang speaker sa pagkakataong ito. Layunin ng webinar na ito na magbigay linaw sa pagkalito, maibsan ang kawalan ng katiyakan, at pagtulong sa pagkalat ng tamang impormasyon. Sana ay mabigyang sagot ang ating mga katanungan ukol sa pandaigdigang krisis na ito. Bukod sa ating speaker, sasamahan din po tayo ng ating reactor mula sa Public Health Department ng Local Government Unit ng City of Parañaque. Ngayon pa lang, nagpapasalamat kami ng UPDAA sa ating mga panauhin at sa inyong lahat sa pakikibahagi sa amin ngayong gabi. Again, good evening. Welcome everyone. Thank you, Dr. Rochelle. Isang karangalan po ang ipakilala ko ang ating guest speaker para ngayong gabi. He graduated from medicine at the University of Santo Tomas in 1985, and he was one of PRC's medical board top-notchers in June 1986. He took his fellowship in cardiology at the UPPGH. Among his numerous awards are the Outstanding Filipino Physician in 2008, the Outstanding Filipino in Medicine in 2010, the Outstanding Thomasian Awardee in Public Health, UST MAA, January 2020. He was previously Unilever Medical Director from 1993 to 1995, Pfizer Medical Director 1995 to 2010, past President of the Philippine College of Physicians, past President, UST Medical Alumni Association in 2016. He was an independent director of PhilHealth from 2016 to 2019 and was a special advisor
for the National Task Force COVID-19. He is currently the chairman of Kill COVID, Kilusang Contra COVID. Ladies and gentlemen, please welcome Dr. Anthony C. Leachon. I-start ko lang po yung video ko po. Pasensya na po. Can I share my slide? Yan. Saglit lang po Yan. Okay. Maraming salamat po Dr. Rochelle Javier, Pangulo po ng UP Dental Alumni Association, Dr. Monica Kiambao. Magandang gabi sa lahat po sa inyo. Ako po ay dating parte rin po ng UP Manila. Ako po ay naging Public Affairs Director po during the time po ni Chancellor Agulto. So malaking karangalan po na maging part po ng ganitong klase pong okasyon. So ang gusto ko pong talakayan is how to end the pandemic. Isang burning question. At ang pag-end ng pandemic, maliban po sa ginagawa nating science-based approach, kailangan din po nating gumamit po ng isang permanent measure para po talaga magkaroon po tayo ng tinatawag pong herd immunity at makarecover po tayo sa ekonomiya at para maibalik po ang ating buhay. Yan ho ang pinaka-importanting question. Sa pagising niyo po sa araw-araw, yan ho siguro ang imimithi natin. Kaya sa bawat lecture natin na ginagawa po para sa mga ating mga kababayan, ito po yung tanong. So gusto kong umpisahan yan kung ano ang sitwasyon ho sa ating bansa. Totoo ba na meron tayong roadmap or blueprint sa ating COVID situation sa Pilipinas? Kung meron man, ano po ba ang nangyari? What went well? What went wrong po para ma-analyze po natin? At what can be done kung hindi sapat po yung ating plano? Tingin ko tama lang pong baguhin kung kailangan pong baguhin dahil dynamic po ang mga bali-balita ngayon, lalo na sungkol sa COVID. At saka para natin mapapatapos talaga ang pandemic na to. So gusto kong i-discuss dyan dalawang item, science-based approach at saka vaccination. Alam niyo po, last year, I was summoned by the palace exactly 1 week after the imposition of the ECQ. At I was requested to provide medical inputs. Ang role ko po ay special advisor to the National Task Force po ng COVID, si Secretary Charlie Galvez. Siya rin po ang vaccine czar. Former Chief of Staff po siya ng Armed Forces of the Philippines. Pero po para ma-explain po sa inyo kung ano po ang relasyon ng IATF at saka National Task Force, sila po ay under po ni Secretary Delfin Lorenzana, ang Secretary of National Defense, at ang tawag po doon ay National Action Plan. Nahati po siya sa IATF, yung Interagency Task Force na pinangungunahan po ni Secretary Duque at ni Secretary Nograles. At ang National Task Force naman, yan ang implementing arm. Yan naman po ay si Secretary Charlie Galvez. Ang Vice Chair naman po ng National Action Plan ay ang Secretary ng Local Government, si Secretary Ed Anyo. So 1 year na ho tayo sa lockdown. Nag-umpisa tayo March 15. Tayo po ang pinakamahaba pong quarantine sa buong mundo. At yan po ay hindi maganda kasi yan po ay magki-create po ng problema. Kaakibat po ng lockdown po kasi hindi po tayo makakapagtrabaho. At ang Pilipinas po, yung iba pong countries ay nakabalik na. For example, Vietnam, Indonesia, ibang countries po. Pero ang Pilipinas po ay nag-suffer po ng worst pong economic crisis since po World War II. So nararapat lang na ma-end natin ang pandemic kasi
pagka na-end natin ang pandemic, makakabalik po tayo sa ating ekonomiya. Now, there's one particular slide na napaka-importante para maintindihan natin ang mga susunod na presentation. At ito po yung binasa natin, napakakapal na article na sinulat ng isang Spanish writer na si Thomas Pueyo. Siya po ang gumawa ng hammer and dance concept. At kung titingnan nyo po dito po sa vertical axis or y-axis, ito po yung number of cases. Pag wala po kayong ginawa, ganito po katarik yung magiging curve natin. Pagka meron po tayong ginawang mitigation or pag-reduce ng mga cases po, yan po ay magiging ganito at maaring bumaba po yung cases. So ito po ang tinatawag na epidemic curve. So pag masyado marami ang cases na hindi nyo mapipigilan, kasi you have to buy time, bibili nyo po yung oras para ma-prepare po ang bansa. At the time, wala pa tayong mga PPE, wala tayong mga testings. Kaya during the first 4 months po, ang dami po namatay na tao, ang dami namatay na mga doktor, kasi hindi pa tayo masyadong organisado. And usually, it will take around mga 8 weeks or mga 2 buwan hanggang 3 buwan. Pagka na-flat na po yung curve, saka po tayo pwedeng mag-dance kasi pwede na natin buksan ang ekonomiya. Narinig nyo na yung term na reproduction number. Ito po yung measure ng contagiousness or transmission. And then gagawin po natin yung proper testing, contact tracing, and quarantine isolation. No? And then may public awareness campaign tayo na dire-diretso. So yan po ang tinatawag na hammer and dance concept. So ito po yung data ngayon po para maintindihan nyo. Kung matatandaan nyo, nagsimula po ito sa Wuhan, December actually 8 of 2019. Pero nailihim po ng bansang China sa buong mundo, even sa World Health Organization, until hindi na po mapigilan, January po, last week ng January of 2020, na i-declare na po ito na of international concern, isang event of international concern or pandemic po ng World Health Organization. Hindi natin na isara yung borders natin, kaya nakapasok po ang 2 Chinese nationals sa Cebu and then Dumaguete. So dumami po yung mga cases po natin dito at nag-lockdown po tayo. So tumagal po yung lockdown natin ng 4 na buwan. Nung binuksan po natin, ang magiging problema po ay magkakaroon po tayo ng mobility. Gagalaw po ang tao. Kasi ang pandemic po, ang fundamental principle po niyan is slow down the virus. Pag gumagalaw tayo, lalo na malapitan po, magdidikit-dikit po tayo. Kaya po nung nagkaroon po tayo ng surge, dahil gusto natin buksan ng ekonomiya, at umabot po yun ng mga 6,000 to 7,000. Doon po tumawag ang medical community ng isang tinatawag na medical timeout at dahan-dahan po nagkaroon po ng downward trajectory at kahit po nung bagyo na 4 na beses po na-maintain natin yan at a very nice figure ng mga 2,000. Hindi pa rin po flat na flat katulad ng ibang countries to, pero manageable sa atin yan para ho naman mabuksan natin ang ekonomiya natin. Ang ideal, dapat wala tayong cases. Pero naging compliant to ang mga tao, November hanggang sa Nazareno na ina-expect natin kasi 400,000 people came doon kahit po nung Valentine's Day or then Chinese New Year. Pero hindi po tayo nakapag-abang ng mga variants na tinatawag na i-explain ko po sa inyo mamaya. At nagbukas po tayo ng ekonomiya, medyo aggressive po. At nakapag-start tayo ng bakuna March 1, hindi po pumayag ang Pangulong Duterte na tayo po ay mag-modify GCQ or new normal kasi sabi niya limited pa lang. So pinaglaban natin to kasi kung nagbukas po tayo, catastrophic po yan. Kasi tumaas po tayo ng 15,000 ang pinakamataas. At nag-ECQ po tayo, sinatawag natin po sa NCR Plus kasi maliban sa NCR, may mga karating probinsya po ang tumaas.
At dahil doon, pag nag-ECQ tayo, expected natin pagka uncontrolled, bababa po yan. Pero tayo ngayon, nag-a-average po ng 5,000 last 7 days po. So ang reported cases natin po ngayon ay umabot na po tayo sa 1,200,000. And then ang active cases natin ay 53,000. Ang China po, ang pinagmulan, nagtapos po sila ng 80,000 cases. Tayo po ay 1.2 million. And then nagtapos po sila ng 4,000 deaths, tayo po. Nag-breach na po tayo ng 20,000 deaths po. Now, ito po yung DOH Multicolored Bulletin. At ito po yung sinusubaybayan ko for almost a year. Nag-umpisa ho ako mag-Facebook Live 9 o'clock. Ang layunin ko is to inform the public on how to analyze data and create solutions po for the end ng pandemic. Kaya medyo pasensya na kayo. Gusto ko lang po kayong ma-educate dito. Ang tinitingnan ko po lagi yung new cases. Ang sabi natin, sana mga less than 1,000 yan. Kasi pag tumataas ang cases, that will actually lead to deaths po. Dahil po Sabado, Linggo, Monday, and Tuesday, meron pong disclaimer po dito ang Department of Health. Kasi po pag Sabado at Linggo, hindi po kompleto mga encoders natin at talagang mababa po ito. So this is underreported kasi may mga laboratories po hindi nakakapag-submit. And this has been traditional po yan. And expect natin ito po ipapalo Thursday or Friday. So tinitingnan ko po to kasi the last 7 days po, 3 digits po ito. And then ang tinitingnan ko rin po yung positivity rate. Ano po ibig sabihin nito? Ang normal po niya sa World Health Organization ay 5% or less. Ito po yung positive test over the number of tests. Tayo po yung nag-a-average lang po ng mga 30,000. In fact, last 7 days, 27,000. Para po natin mapadapa ito, 2 buwan na po na mataas tayo. Nanggaling po tayo sa 25% na 1 in every 4 ay maaring positive. Dapat po ay gumawa tayo ng mga 100,000 testing para ma-differentiate natin ang negative at positive. Kaya napaka-importante po ng positivity rate. Kahit ano po sabihin nito, kasi minsan delayed po ito. At saka ito delayed din po. Napaka-importante ng positivity rate. Now, isa importante rin po kung ang mga ICU natin, isolation, at saka ang mga wards natin ay puno. So sa ngayon po, medyo okay po at hindi punuan, hindi katulad dati na wala kang mapupuntahan na hospital. Yun ang tinatawag nating overwhelming healthcare system. Pag pumalo ng 70% po ito, ayan po ay critical po. Hindi kayo makakapag-admit at ang iba mamamatay po sa bahay or sa tent po. Kaya napakahalagang tingnan po ito. So, ulitin ko po, napaka-importante itong cases na ito because this will determine the number of deaths and also kung overwhelming healthcare system natin. Now, sa tunay po, may plano po kasi isa po tayo sa bumalang kasi ito kasama po ang Department of Health at saka National Task Force po. Ayan ho ay prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate. May plano po tayo, pero ang weakest link po natin ay yung detection sa testing po at saka sa contact tracing. Yan po ang weakest link natin. Now, which are actually the strongest link ng mga countries na nag-succeed. Vietnam, South Korea, New Zealand, and other, even poorer countries po kasi mahusay po ang kanilang testing po. Ang ginawa po nila, nag-allocate sila ng sobrang daming budget po para po sa testings at saka sa contact tracings. So kahit wala kang bakuna, pwede po nyo ma-flat ang curve. Pero hanggang ganun lang, lagi po tayo nakamask, lagi tayo magso-social distancing. Walang permanent po tayong pag-end ng pandemic. Ang isang nagkulang din tayo sa tingin ko, dito sa awareness campaign, wala tayong structured education, which we can discuss later on. Kasi sa tingin ko, ang key dyan ay kung mapiprevent mo, wala ho tayo magkakasakit ng mga pasyente. So gusto kong ulitin at isa ito sa sinabi ni Thomas Pueyo. Kung i-download nyo si Thomas Pueyo, siguro po halos isang libro po ang nagawa niya dito.
But the most important slide na sasabihin ko is about this. Dapat ang bawat Pilipino, pagka may flu-like manifestation, should be able to test himself or herself. Then matetest mo kung infected ka. Now, kung infected ka, dapat marunong ka mag-trace kung sino ang nakasalamuha mo, who are those in contact with the infected. And then, ma-advise mo on how to isolate, yung prevent those infected from transmitting the disease, right? And then, quarantine naman, prevent the contacts from infecting others. So, very critical po itong apat na ito to control the COVID-19. And I think, na sa lahat ng ito, ang pinaka-importante ay yung testing po. Kailangan po tayong ma-enhance po ang ating testing capacity. Now, pag sinabi po nating mass testing, hindi po yan ang tagpag-test ng entire population. According to the study ng IMF, na mga ekonomista at epidemiologists, dapat 10 to 20% ng population natin per day would lead to reopening of the economy. From January to 30 hanggang April 4, almost 9% lang ng 110 ang nagawa po natin. Na dapat po ang testing natin para ho tayo ay okay kahit wala tayong bakuna, ay mababa ang cases natin. So dapat to mga 20 million po. Ang kaso lang po, in other countries, libre po kasi ang testing. Sa atin po binabayaran natin kahit may price ceiling na po tayo at mahal sa ibang establishment. Maabot po ng 10,000 yung iba. During the time nga po, before the price ceiling, may 17,000 pa yan. So variable po yan. Ngayon, kung ordinary citizen ka, hindi mo ma-afford yan. Kaya isa yan sa dapat na ginagawa ng paraan. Kaya hindi po tayo makaagapay dito po sa ating pandemya. Isa ho itong napakagandang slide na ginawa ni Ian McKay from Australia. Isa siyang virologist. At ang sinasabi dito ay para keso na Swiss cheese. Wala hong intervention na perfect. Ang bawat slice additive to the whole process. Kaya may butas po siya. So lahat ng ginagawa natin from social distancing, from masking, from hygiene, and ban natin ng mga gatherings, lahat po yan ay personal responsibility natin. And I think sanay na tayo for almost a year. Pero meron tayong shared responsibility with the government. At yan ay pagdapat-testing natin, paggawa natin ng ventilation na maganda, outdoor at saka indoor, knowing na airborne na po ang COVID aside from droplets and fomites po, no? And then dapat maganda ang messaging mo dyan as well as financial support din po. Kaya mahalaga po ang funding. And then of course, kailangan nakahanda lagi ang quarantine and isolation facilities natin kung sakali po dumami ang cases. Kasi karamihan po sa Pilipino, maliliit po ang bahay at nakatira, multi-generational. Kasama si lolo, si lola, si tita. So, yun ang magiging problema. Pero hindi tayo forever po na ganito. Kaya dapat po magbakuna po tayo para hindi natin magawa ito. Now, ang una pong bakuna, ito hong grandmother na to will go down in history. Ang first po si Margaret Keenan, kapangalan po ng aking may bahay, no? 91 years old ho siya. Gusto ko lang ipakita na kahit may edad ka, pwede po kayong mabakunahan. Tandang-tanda ko to kasi Immaculate Conception. December 8 po yun, yung una. At Pfizer po ang kanyang in-inject ni May Parsons na isang Pilipina na nagtatrabaho po sa United Kingdom for 25 years. At ang bakuna po ay ginawa po yan ng mga kumpanya na magagaling po sa R&D or Research and Development para po mag-produce ng antibodies po para po mag-create po ng immune response para pag dumating po ang mikrobyo, meron na po kayong memory. At kung sakaling dapuan po ang isang pasyenteng ito, ay magiging parang mild disease na lang at hindi siya ma-hospital at hindi mamamatay from a severe disease.
Yan ho importansya niyan. Ngayon, pagka ho ang virus ay hindi napigilan, nagmi-mutate yan. Kaya yung original Wuhan strain ng last year, yan po ay nag-mutate at nagkaroon po tayo ng mga tinatawag na variants. No? Yung ho nag-cause ng July and August surge last year ay dahil po dito sa 614G. And then, pinangalanan na po sila ng iba na para po sa fraternity, yung alpha, beta. Pero sa ngayon, mas madaling tandaan, B117, United Kingdom, yan ho ang nagdo-dominate ngayon at hindi na po ang Wuhan strain sa UK. And then meron hong South Africa, ito po yung number niya, 1351. Sa Brazil, no, napaka-ferocious nito. And then meron din tayo sa Pilipinas, P.3, na na-discover sa Japan. And then ito ang sanhi kung bakit tayo ban sa UK and some other countries. Pero ang nakakabahala sa lahat, ito pong Indian variant because ito po nag-cause ng surge po. Kaya ang India po ngayon, ang binabantay ng buong mundo kasi umabot po siya sa mahigit na 400,000 cases and 4,000 deaths a day. Now, gusto ko pong ulitin na napakahalaga po ng bakuna kasi mag-create po siya ng antibodies to destroy the COVID virus. Now, ito po ang mga bakuna na meron tayo sa market po. At yan po nag-umpisa since na-break po ang genetic code po kasi ng China at naibigay sa World Health Organization at naibigay sa mga R&D companies. At 154 po muna ang candidates po noon at ang nagtapos po ay 10, no? Ang mga nakatapos po ay Pfizer, BioNTech, nag-merge sa isang German company po. At ang ginamit nilang platform ay mRNA. 2 doses po siya, kaya lang kailangan lang niya ng -70. Ang Moderna naman po ay saring mRNA, 2 doses po siya. And then ang magkatulad po ay AstraZeneca from Oxford. These are American vaccines. This is a UK vaccine. Katulad ho siya ng itong adenovirus platform ang ginamit to stimulate the immune response. Katulad po siya ng Gamaleya at katulad po siya ng Johnson & Johnson. Kaya po nung nagkaroon po ng blood clot po ang AstraZeneca, nagkaroon din ng konti sa Johnson & Johnson, nahinto sila for a time, then na-evaluate na kakaunti lang yung cases, and then ngayon po binalik sila sa market po. And then dadating pa yung Novamax po. Now, ang importante dito, kaya hindi ko nilagay yung efficacy rate. Kasi yung efficacy rate, yun po yung sa clinical trials po. Pag clinical trials, ibig sabihin, meron po kayong pag-aaral na ginagawa bago po na-aproban ng FDA. At usually, since sila hindi pa tapos, ang tawag dyan ay emergency use authorization. So, ang phase 3 trial po yan, ibig sabihin po, yung phase 1, phase 2, maliitan lang po muna yan. At tinetest yan safety, efficacy, at saka dose. Pag ho phase 3, yan ho ay magna-number ng 30,000 para patunayan kung efficacious ba or safe ba siya pag nilabas yun sa merkado. So, ang importante po dyan, kahit po on paper 95% po ito, ito ay 94.5%, ito po ay 60 to 90%, Sinovac 50 to around 80%, Gamaleya 91%, Johnson & Johnson's lumalabas po na 70% or to 70%. Ang mahalaga po, at the end of the day, in the real world, ang tawag po doon, so sa clinical trial efficacy, ang tawag po in the real world is effectiveness. Dapat ang bakuna should protect you from severe disease at hindi ka ma-hospital so that hindi mamamatay po. At ang binabantayan, kaya ang priority natin ay yung matatanda na above 60 and may comorbid condition kasi sila po na hospital. So makikita nyo, lahat po ng bakuna, kay Sinovac po siya, o kahit ito ang gamitin mo, mRNA, ito naman po ay adenovirus, inactivated virus ang ginamit. Lahat po sila ay pag ginamit mo in the real world,
okay lang po siya. Ang kaibahan lang kasi, gusto ko lang explain na dahil nandito na po tayo. Kasi itong mga kumpanyang ito ho'y upstart, pero isa lang ang produkto niya. Pero itong Pfizer at Astra, ito ay 150 years na po ito. Ito ay ganun din halos. Ngayon, siyempre dahil ang China at Gamaleya, first time po nilang ma-involve sa vaccines, kaya mas mabagal po ang pace ng paglalabas na nila ng clinical trial. Now, pag-usapan natin yung variant kasi ang variant po ang nag-i-increase ng transmission po. And very important to determine kung ang mga bakuna na sa market po natin ay pwede pong i-address ang mga variants. Lumalabas po ang pinaka-perfect that can address all the variants ay itong mRNA. So sa makatuwid, yan ni Pfizer at Moderna. At ang pangalawa ay AstraZeneca. May isa lang kahinaan ng AstraZeneca kasi hindi po siya, ang variants po kasi, dalawa po ang kine-create niyang problema. Increased transmission and it would render the vaccine ineffective. Yun po yun, kaya tayo nababahala. So ang susunod, AstraZeneca, lahat pwede siyang gamitin. Of course, dahil wala pa sa Amerika po ng AstraZeneca, but sa Indian variant pwede po siya, sa P1 pwede po siya, at sa B117 pwede siya. Ang weakness lang ng AstraZeneca sa South Africa, lahat ng variant na to, pwede po or maaari po ang mRNA. Now, dahil bago pa lang po ang Sinovac, Sinopharm, I'm sure gagawa ho sila ng pag-aaral para dito sa variant. Nabasa ko naman po kanina po na pwede daw po ang Sinovac, though hindi pa ho masyadong clear yung reading ko kanina ho dito. But I'm sure gagawa ho ng paraan itong mga pharmaceutical companies para i-revisit nila yung formula nila and then they could come up with a new preparation. Now, alam niyo po, ang inyong lingkod ay nag-suggest na tumulad tayo sa Israel for 3 reasons. One, ang population ng Israel ay 10 million, ang national capital region na dapat tayo mag-focus because this is the center of contagion and also the business epicenter. So baka dito tayo mag-focus. Nag-start ho na magbakuna si Prime Minister Netanyahu. Siya po ay graduate ng MIT and then ng Harvard. Marami po siyang kakilala katulad sa Pfizer. So nakapagbakuna sila December 20. December 10 lumabas ang Pfizer. In 10 days time nakapag-start ang Israel. Mabilis po silang gumalaw. Kaya dalawa ho ang ginawa ng Israel. Dinoble nila ang bayad sa pagbili ng Pfizer vaccine. And then sinabi nila, if you will need the population of Israel para i-prove na effective sila. Yan, nakita niyo na po yung term, effectiveness in the real world. Pwede niyong gamitin ang aming pag-aaral. So sa loob ng 2 buwan, napakita more than 95%, it will prevent SARS infection, symptoms, hospital admission. So doon pa lang alam na magiging effective siya. And that will boost the confidence of the people. Kaya noong January na napakataas ang cases po ng Israel per capita, ibig sabihin per capita, maliit na bansa, pero per capita 8,000. Tayo po ay sa peak natin ay 7,000. Imagine niyo po sa loob ho ng 4 na buwan, dumapa po ang cases po nila. Wala naman po silang ginawa kung hindi nagbakuna lang, no? Alright? So nakita nyo, wala nang mask sa Israel ngayon. Open na po ang kanilang business establishment at saka mga educational institutions. Ngayon, yan ho ba bakuna lang? Kasi po ang Indonesia, si Joko Widodo, ginawa po niya ang pagbabakuna January 13, 2021. Tayo po yung March 1. Ang ginamit po niya ay Sinovac and Astra. Predominantly, Sinovac ang kanyang ginamit. So, nakita natin ng February, nung start niya ng January, bumaba po ang cases po ng Indonesia. So, nangangahulugan is not just the vaccine, but basically the execution of the vaccination program.
Now, ang Sinovac na dominant na ating in-order, 70% po yun ang inventaryo natin because of the preference of the President for the Chinese vaccines. No? Yan po ay present in about 12 countries in the world. Kumpara sa Pfizer, kaya nag-uunahan at Astra. Kasi ang Astra ang pinakamura na $5. Ang Pfizer naman ang pinaka reputable sa mga pharmaceutical company. Kaya ganun po nangyari. So, ang pinili po natin, based on history, Chinese vaccines po. Ito po. So, pero lumabas naman po in some countries naman, like Hong Kong, meron din ho niya sa Singapore. So, meron ng mga kumuha ng countries. Para ipakita natin, hindi lang naman ho sa Pilipinas. Now, si Joe Biden naman, a day after Prime Minister Benjamin Netanyahu, nagpabakuna siya using the Pfizer, and si Dr. Fauci naman ay Moderna ang ginamit. At by the end of May, kahapon, ang Biden administration will have enough doses to vaccinate all Americans. At ang maganda, sa July, meron na silang herd immunity. So, ibig sabihin, 300 million, magkakaroon sa silang herd immunity. Kaya today, nabalitaan nyo, dadating sa June 11, 2 million doses po ng Pfizer. Kasi medyo nakakaluwag-luwag na po sila. At umorder tayo ng 40 million doses po. Sa tatlong sikat na bansa, makikita nyo Israel na almost 60% ang nabakunahan. At ganun ang UK naman ay 50%. Ang kompleto po kasi Israel halos Para magkaroon kayo ng herd immunity, kailangan mabakunahan nyo at least 50% of the population. At ang gusto mo, bumaba ang hospitalization and deaths. Now, ang nakakatuwa po nito, pwede na pong gamitin ang mRNA vaccine sa 12 to 15 years old. So may opportunity po to sa mga bata na makalabas po at makapag-aral muli na face-to-face po. Ito po yung ating pong latest data. 1.2 million ang fully vaccinated po natin, which is 1.10% of our population. And 144,000 are vaccinated daily on a 7-day average. Pero mas malaman nyo kung how many doses po tayo. 5 million total doses administered and almost 4 million first doses po. Ang second dose natin ay 1.2 million doses. Ito po ay tracker po natin. Ma-average po tayo ng mga 170,000 per day. Para ma-achieve po natin yung NCR herd immunity, kailangan natin ng 200 to 300,000 per day. Pag naman po buong Pilipinas by December, kailangan natin magbakuna ng 500 to 600,000 per day. Na-compute na po yan ng mga data analytics expert po. Now, ito po yung mga priorities na kailangan mabakunahan. Ang una yung mga frontline workers, tulad ng mga doktor, at saka mga non-professionals na nagtatrabaho sa health facilities. And then susunod ang senior citizen. And then yung mga may comorbid conditions o may mga sakit. No? And then ngayon, ang essential workers na po ay pinayagan na. And then for families po. Ang inyong lingkod ay nabakunahan ng AstraZeneca. Ito po yung nabigay po sa amin sa aming hospital sa Manila Doctors. At ang second dose ko ay May 26. Fully vaccinated ho kayo after the second dose po. And then nagkaroon ho ng issue regarding AstraZeneca. Alam niyo po pag nagkaroon kayo ng COVID, almost 165,000 cases po ng thrombotic event, either heart attack, stroke, or pulmonary embolism. Malapot po ang dugo pagka nagkaroon kayo ng COVID. Pag unanigarilyo kayo, almost 2,000 ang nagkakaroon ng heart attack at stroke. At pag gumagamit po ang kababaihan ng oral contraceptive pills, ito po yung cases. When the AstraZeneca po is 4 cases in 1 million. So napakaliit. Ito po yung naging basihan ng mga regulatory agency, particularly sa Europe, para ibalik natin, pati ang FDA natin. Now, on side effects, ito yung number 1 based on the survey yesterday ng Department of Health na kaya may agam-agam gumamit. Alam niyo po, yan ho ay natural as a sign and this will pass after 24 to 48 hours.
Ako po ay nagkakapagbakuna at ang naramdaman ko lang po ay pain at the site of injection. Wala po ako nito na headache, fever, fatigue, wala. Ito lang po. Napakadali lang po at halos hindi ko naramdaman. Now, importante ho tayo magpabakuna because this will determine our destiny as individuals and as a country. Kasi we will be isolated po from the rest of the world. Ang mga turista ay hindi maaaring pakapunta. Ang international business people will not be able to travel to us. Maging ang pagbabiyahe natin, family or leisure travel, at saka sa business activities, mahirapan tayo. And then ang competitiveness natin in the economic world ay bababa po. Samantalang other countries na mas mahirap sa atin ay mabilis po sila nakapagbakuna. So we need to be competitive. Now, kailangan po tayong lahat ay maging part of history and everyone should be socially responsible to contribute to the biggest health effort in the history because it will not only benefit the poor and the most vulnerable among us. Now, according to the survey ho noong March 26, 6 out of 10 ang ayaw magbabakuna. Yung latest po ay parang bumaba naman po, 30% na lang. Pero marami pa rin ho tayong kailangan gawin. At ang number one nilang concern ay safety at saka yung side effects po. And then some efficacy issues no, na sinasabi. Yung latest pong data, lumalabas po, side effects ang iniisip, fake news ang nakakasagabal at ang panghuli yung efficacy ng bakuna. Now, ito po ang magandang drawing po sa herd immunity. Alam niyo po ang bakuna pag hindi po tayo pa fully vaccinated. Kunyari, nandito pa tayo sa 1%. Ito po yung infection ho natin, kaya madali po tayo makakalat. But habang binabakunahan natin, dadami po ang vaccinated na population. Magkakaroon ho tayo ng resistant to the spread of the infection. Now, look at ho, pag 70% ng population ang nabakunahan, mahahawa po sila, pero hindi grabe, but they will develop antibody. And look what happened kung almost 95% tayo na nakapagbakuna. Kaya very important po ang bakuna because of the herd immunity. Now, ang conclusion ko lang po is we are actually blessed na meron tayong safe and efficacious vaccine. Because this will not only protect ourselves, but the families, our co-workers, and of course, the entire country po. Now, ang target natin is 70% of the population to achieve herd immunity. Kung gusto nating focus ng madalian, perhaps the NCR plus lang muna. And then, we will be able to reopen the economy at ang buhay natin ay magiging okay. Now, ang isang fundamental problem lang po is a big elephant in the room. Masyado po nagmamadali minsan ng ating economic managers na nagbubukas pag hindi pa ho controlled. And that's the reason for the surges. And sadly, if you don't understand that particular concept based on the model countries na na-present ko sa inyo, inuna muna nila yung mapadapa nila yung cases by vaccination and science-based approach. Then okay na po sila. Now, dapat may scorecard din tayo para maging successful tayo according to Peter Drucker. You cannot manage what you don't measure. And sa scorecard ng WHO, apparently hindi pa tayo talagang green. Sa traffic light po green, okay. So tayo yellow ho dito. Ang health system capacity natin ay yellow. Ang red po, ibig sabihin halos wala po. So ang score ko po almost yellow po. Kasi may ginagawa na tayo. Kaya lang hindi tayo pwede pang green kasi perfect system po yun. Protective measures in the workplace, managing or importation risk, and then kung educated ba yung ating population. So going to the last 3 slides, ang question natin is how to get out of the pandemic. Karamihan po kasi dito tayo pumupunta eh. Yung unang mga buwan. Simple but wrong approach eh. Marami po rin mga ginagamit na gamot na dapat hindi gamitin. Pero the less taken road po or the less traveled road, ay yun ho yung complex pero yun ang tama. Yung wearing of mask, distancing at saka bakuna. And according to a Nobel Prize winner, si Desmond Tutu from South Africa, a bishop, na hope is being able to see that there's light
despite all of the darkness. Ako, nag-expect ho ako ng hope. Why? Kasi 3 days ago, May 28, pinanganak po yung una kong apo. Ang pangalan niya is Simi. At we will be working for the next generation of Filipinos. And hopefully, may inspire din kayo. Hindi lang ho para sa atin ngayon. Kasi ako, pabalik na po ako as a physician. But I'm trying to do something to add value so that the legacy na natutunan natin sa ating pag-aaral will be for the next generation of Filipinos. And my final slide is that my idol is actually this particular woman, 37 years old, Prime Minister, Jacinta Ardern. Siya ho yung kinoconsider ng pinakamagaling sa pagkontrol ng pandemya. And during one economic forum, she asked, do you want to be a leader that would look back in time and say that you were on the wrong side of the argument? We should be always on the right side of history, particularly when the world was crying out for a solution. So nandito tayong lahat, pipilitin natin ma-provide ang solution. Hindi man lang perfect, but at least we will try. So maraming salamat po sa inyong lahat at thank you ho sa pakikinig. Ito po si Dr. Tony Leachon po. Thank you, Dr. Tony. So ngayon, tawagin lang po natin ang ating reactors. Ang una nating reactor ay isang City Health Officer sa Parañaque City, Dr. Olga Z. Vertusio. Dr. Olga. Okay, I cannot unmute. Okay, hi. Good evening already. Okay. Thank you very much for the opportunity to join you this evening. I was pretty surprised that Dr. Leachon, Tony, is actually my colleague and batchmate in Olga. in UST, no, parang ayoko na yata magsalita kasi si Tony ang inyong primary speaker, all right? But okay, Tony, actually I will be presenting basically the experience, no, at an LGU level, and of course for the rest of the participants here. And basically, just to share, what we are doing at the city level and how probably we have responded with regards to the pandemic, and this is probably to answer and to support some of the concerns and issues which you have presented earlier on. Okay, may I ask the team to provide actually the presentation. All right, so can we have the first slide, please? Okay, so I will have 4 agendas mainly, and it is not really to focus specifically on some of these, but just to share with you generally how Parañaque City is coping with COVID response, at our level. And of course, in our city as of the moment, when Dr. Leachon actually presented to you how it is at the national level, our city is trying very much or very hard actually to control the infection, or the transmission in our city. So right now we have an active, a good number of active cases, which is at 458, and we continue to go down with basically a very high recovery rate of 19,829, which is actually 95.6% of our total cases, and we have a low
death rate, although this is not really so low compared to the national level. And for the past 10 days, our our total confirmed cases actually have increased to 20,691, but definitely our 2 weeks growth rate have decreased to 73%. And nakakatuwa doon because from 10 of an average daily attack rate na bumaba na kami sa 7.25. And of course, patagal na din ng patagal ang aming case doubling time. Okay, next slide please. Okay. Basically, Dr. Leachon presented to you the response of the ideal response actually on how to address the pandemic in our country. And this is exactly what we also have done at the local level, which is looking into the strategy of PDITR, which is the prevention, detection, isolation, testing, and reintegration. And in our city, we did a lot of interventions and really focusing on prevention because we feel na dito talaga magmumula different ways of really preventing the transmission fast enough so that we will not be able to cope. However, with the different with the intensified campaign on prevention and testing, nagawa po natin ito. And of course, we actually started initially with the rapid testing kasi ang dami namin natanggap Tony, ang dami namin natanggap ng mga donations ng rapid test kits, and we made use of this a lot. And initially our segregation of clients is really just through the use of the antibody antigen testing, and eventually shifted to the RT-PCR when it was made available already. So true enough, yung sinabi nga ni Dr. Leachon is that what is one of the weakest link really is the testing, kasi dito tayo nagkulang, and really the contact tracing as well. Then again, at the level of an LGU, it was really very difficult because we don't have enough manpower to respond to that, and we have to tap if you can see sa picture, mga ano namin to, mga BHERTs. This is actually manpower support from the barangay already, and I think we are very lucky that Parañaque City has a very good, very strong barangay system, and different barangay captains are very young and very eager to prove their worth to being a kapitan. So the prevention aspect was really focused on, and the testing campaign and contact tracing. Okay, so next slide, please. May I have the next slide, please? Doc, May I have the next slide? Yes, you will. I don't have. Yeah. Is it okay for you to? I didn't actually access it. Okay, sorry. Okay. Sorry.
Pero Doc Olga, remember I shared to you the people from Parañaque Dental were happy about their second doses, that it was organized, ma'am. Yes. Thank you, ma'am. I I hope yeah. some of the members kasama ko sa Parañaque Dental are also here. Oh, okay. Yes, thank you very much for of course, Dr. Rochelle and Monique. Uh, Thank you for inviting me. I'm sorry, I think something is wrong with my slides. That's why I have to share it with you, send it to you ahead because sabi ko, I'm not so techy. I don't know how to Problem, share ma'am. this. Let me see. All right. Email mo lang siya, sumasagot naman siya eh. All right. Okay. So that was our preventive part. And for the, we did the, as I mentioned earlier, if I may go back, uh, from prevention, we have, of course, the isolation part. And this is where we try to isolate. This is our picture of our isolation vans, where at the moment we have 300 isolation beds for Parañaque. This is located at the back of our Air Force One, and we have also at in our newly built school, no, which is the Parañaque City College. All right. So, and of course, for the treatment, we have a specific hospital, which is our isolation and at the same time our treatment facility. But more than that, we have also partnered with a different uh, Apex Hospital within the neighboring cities. In Parañaque City, we also have our functional molecular laboratory, which was immediately built, no, before the year ended in 2020, because we wanted so much to be able to cater to our own testing capacity, since halos nahihirapan kami, especially during that time when Red Cross would really bug down and had to rest, no, in terms of their testing. So we really have to provide for our own, following other cities. Who have put up their own immediately when view on what we have done so far in terms of our vaccination. We have, if you will notice that we have already started with our vaccination as early on in March, and we have opened up already from A1, A2, and A3. And it was during this time that we were able to provide for the A4, because during that time, I think there was a little bit of misunderstanding on the advisory of the IATAP that we were able to provide with the A4, because initially they opened it up uh, and suddenly pulled out the advisory. And so there was a little bit of confusion on our part. Okay, so we have a total, we have a lot of total first doses was at 62,000, no? 106, so 8% of our total estimated population to be vaccinated actually for 2021. And already we are at 48% of our second doses. For those we have provided of the first dose.
Okay, next please. Registration, and it is by in terms of priority, in terms of the category, pakaaga, even as early as 4 a.m. No, and nakakalungkot na siguro talagang hindi sila nakaka-receive ng text blast, at naiinit na sila sobra, no, uh, na hindi pa din sila nati-text up as of this time. Pero actually, ang bilis kasi mapuno din, no, at ang bilis din, napakarami. So many have registered as early as February. In fact, no, as of this time, medyo madami na, nasa 300,000 almost na yung aming listed individuals, no, sa aming palang sa link. No, so we have 4 main big sites, and each site can actually handle 1,000 vaccinations a day. No, and this is our SM Sukat, BF, and Bikutan. And in Ayala Mall, we have 2 actually different sites there. One on the 2nd floor and one on the 5th floor, and both can handle 1,000 each. But already we have started our vaccination in the different barangays. 3 have started already. Marcelo Green, Don Bosco, and BF Homes. And in Don Bosco, we have started our Back to Go. This is a drive-through vaccination, and which is being provided only for by appointment. Okay, so definitely this is strictly by appointment, so it will be easy for us as well, no, to provide the vaccination. And all the other hospitals, 9 hospitals also in the city, are already providing that. Okay, next please. Thank you. And in terms of consumption, madami na po kaming, from the total vaccines that we have received at 138,217, na-consume na namin ang 69,000 of this sa 644, no? So 50% actually already we have consumed for the for both the first and the second doses. Next please. Thank you. And in the city, we have, of course, 2 storage houses, primarily our Zwellig Pharmaceuticals and Royal Card. So most of our vaccines are being handled by them. And this is just downloaded to the different vaccination sites upon notice from us. Okay. And this is just to share with you how we have already provided our home vaccination and started our drive-through vaccination as well. So already we have, our health emergency management unit is actually providing the home vaccination, which was initially started by the City Health Office. Okay, thank you. So in terms of our system gaps and challenges, I will not go into the details of this, but definitely what we would like to see is, as was also suggested, no, by Dr. Leachon, that definitely in terms of leadership and governance, a lot in terms of the complexity of the categorization, it made it a little bit. We have to exert a little bit of effort on that. No, sana mas simple na lang, and which will be probably more faster, no, on our part as service providers. This, in terms of our service delivery, well, we continue to provide, no, ang target namin per day for the 3 sites, actually 3,000. But now that we have opened up for the 5 sites and adding more sites, actually we hope to achieve the 5,000 future stay per day, and more so with the opening of our private partners vaccination sites. And in terms of access to medicine, definitely we just hope that a continuous supply of the vaccines will soon arrive, and this will help us in our planning
and scheduling. Again, as was mentioned, manpower limitation is a very big issue. And in terms of financing, the support from the national government in terms of purchase as well, as we look forward to, of course, a faster opening of our economic activity in the city as well. So for learning sa next few steps, basically nasabi din no, ni Dr. Leachon, for us, it's really a strong partnerships no, and intersectoral coordination, which would probably be needed for the fast and efficient vaccine rollout. Sustainable vaccination measures to mitigate other similar pandemics, no, like probably the provision of a more permanent vaccination site and a cold storage for each LGU, which will make them stronger no, in terms of mitigation and preparedness, and equipping our health centers as well with right health information management system tools no, to better equip them in terms of information dissemination and faster exchange of or access to communication. And foremost, we would like to move forward committing to the universal healthcare integration during, most especially for the pandemic resiliency. So what was actually why I have to talk fast as well, because I think it was explained generously by Dr. Leachon, and what I have shared with you is basically the practical application of what has been shared. And I think if you have questions on with regards to this, feel free no, to ask questions. Thank you very much. Thank you, Dr. Olga. Thank you for your time. Alam namin with the vaccine rollout. Yes, thank you so much. Thank you for the invitation, Dr. Rochelle, and of course, Dr. Kiambao, and to the group. Thank you so much. Tony, thank you. Hi, Olga. Keep safe. So we'll call out our next reactor. She is Nurse 5 in Manila Emergency Operations Center. May I call on Dr. Nurse Jing Herrera. Yes. Okay. Good evening po. Good evening, ma'am. Yeah, good evening, Doktora. Good evening, Doktor. Naririnig niyo po? Yes, ma'am. Okay. So, nakikita niyo na po yung presentation, Doktora? Yes, ma'am. Okay. So, i-share lang po namin yung kung ano yung nangyayari sa City of Manila. Actually, yung data ng City of Manila. So, as of Friday po ito. So, eto, naku, nawala pa. So, ang population po ng City of Manila is 1,1,936,696. So, ang eligible population po namin is 1,355,687. So, ang total number po na vaccinated na namin sa Manila as of nung Friday po is 171,761. Yung fully vaccinated po namin is 72,103. So yun na po yung may mga second dose namin out of dun po sa 171,761. So yung target number of days po namin for completion para magkaroon po kami ng herd immunity is 66 days. Ito po ay kung magkakaroon, we have 19 sites sa City of Manila po. So kung sa 19 sites po namin, makakapagbakuna kami ng 19,000 a day na 1,000 na mababakunahan in just one site. In 66 days po, magkakaroon na po ng herd immunity ang City of Manila. So yung strategy po na ginagawa namin ngayon,
So yung continuous rollout po ng vaccine namin, then considering na madagdagan pa sana yung mga vaccination sites namin out of dun po sa 19 dahil medyo malaki po ang City of Manila, at the same time medyo maraming tao rin po ang nandito. And of course, lastly po, yung unceasing health promotion to the significance of vaccination po. So yun lang po. Bilis ninyo, ma'am, no? So, para sa ating mga viewers, kung nasaan man kayo, kung ano man city or sa barangay level, magtanong na kayo kung ano vaccination sa inyong per LGU, meron silang sariling sistema. So, alamin nyo na po yun kung paano nyo makukuha ang inyong vaccines. Thank you. So now, we'll move to yung question and answer portion. I am Dr. Monica Season Kiambao. I'm the Vice President of UP Dental Alumni Association. And ang kasama ko po ang aming President, si Dr. Rochelle Javier. Good evening, Mon. Good evening. Dr. Tony. And thank you to our reactors. Sige, let's go to the first question na. Dr. Tucker. Marami po. Mon, let's just remind everybody na binabasa natin yung tanong para sa mga taong on the road na walang access sa video, so kahit audio lang, so kahit naka-project, we are also going to read the questions. So thank you. Okay. Dr. Tony, you ready? Okay. Okay. First question po muna. Hindi na masyadong napag-usapan ang mass testing. Mahalaga pa ba ito ngayong panahon? Napakahalaga yan. Actually, last year, uminit sa social media yan kasi ang akala ng marami pag nag-mass testings ka, buong Pilipinas, which is very difficult to achieve. Pero hindi nalalaman ng iba pag sinabing mass testings, 10 to 20% na ng population. So kunyari tayo 100 million na lang para mas madaling i-compute. Dapat makagawa tayo ng 20 million in a year. Yan kasi ang ginawa ng Vietnam. Paborito ko kasi basahin yung Vietnam kasi mahirap na bansa yan, 10 times lower ang kanilang gross domestic product. And yet, napakagaling po. Binuhos nila yung kanilang pondo dun sa nagmamatter most. Wala silang, di nila inintindi. Health muna. 60% ng budget nila inallocate nila sa health. Ito nang ginawa nila testings. Ang dami nilang sites. No? Ang sites siguro nila at the time, nung first 4 months, 600 sites. Tapos yung kanilang quarantine, kayang magbahay ng 1 million na tao. At ang border control nila ay napakahigpit kasi ang lapit-lapit nila sa Red China. Ay makikita nyo kung konti ang cases nila. And for a long time, zero ang kanilang deaths. So testing is important. Ngayon, sinabi ni Dr. Olga, ang kaklase ko, matagal kasi yung RT-PCR, yung molecular lab, tsaka mahal dinistribute nga ng WHO yung rapid antigen. Iski sa Harvard sa States, ang gusto nila ay yung mabilisan kasi mas madali mo kasi ma-diagnose kagad, mas madali mo mahiwalay. Kung papagawa tayo ng test, mahal-mahal pa, tapos maliban sa mahal, ang tagal ng test. So, nakaalis na yung particular na person na yon, naggala na yun sa community. Doon mo, ay positive. Doon mo palang, kaya kumalat ng kumalat. Kaya ang style, since hindi na natin magagawa ang contact tracings, dahil sabi ni Mayor Magalong, ang contact tracing SAR, imposible na makapag-start tayo ng app at saka magbabayad kasi tayo na almost 30,000 kada tao. So dalawa ang lumalabas sa best practices na nabasa ko. Hindi na sila magla-lockdown. Ako hindi na ako naniniwala sa lockdown din kasi maraming maghihirap na tao. Ang gawin natin is rapid antigen test.
yan ang pinakatamang gawin. Kasi daw, ang taas daw ng correlation rate ayon sa pag-aaral. Do kailangan gumawa tayo ng correlation study. Pero mataas eh. Sa Harvard, yan ang nabasa ko. Ang unang nag-promote niya si Dr. Michael Mina. So pag pumasok kayo sa Twitter, siya ang una naglabas niya. Kailangan, tama yung ginagawa ni na Dr. Olga. You have to diagnose it quickly so that ma-isolate mo. Halaga sa panahong to. Kahapon nabasa ko si Secretary Vince Dizon. Papagawa na siya ng 90,000 per day na contact tracing. Kasi yan naman po ang ina-advocate natin ever since. Kasi simple lang po yan eh. Bilang doktor, kailangan ma-diagnose mo yun. So after your history at PE, di ba pinapa-laboratory test kayo to confirm. So ganun din ang pagda-diagnose. Kasi any flu-like manifestation, hindi mo naman pwedeng sabihin. Pero number one suspect dahil pandemic eh, COVID. So lahat na magpo-flu-like manifestation, lagnat, sipon, lahat kayo suspect at dapat matest kagad kayo kasi kakalat yan sa community. Kaya napakahalaga ng testing. Kung wala tayong contact tracing, yain na. Gawin lang natin individual. Alam naman nyo sino ang napuntahan nyo eh. Pero ang dapat kasi, pagka may flu-like manifestation ka, tigil ka na sa bahay kagad, magpa-testing ka. Punta ka sa barangay center mo kung may rapid antigen test ka. And then kung may pera ka, di magpa-molecular lab ka. Para maumpisahan kagad ang paggamutan. Kaya lumalala kasi, late, pagka more than 7 days ka nag-present, late na. Hindi ka na ma-actionan. Kaya marami namamatay. The moment na nag-positive ka, pagamot ka kagad so that mabigay kagad yun. At bumaba yung death rate natin. Okay, yun po ang explanation ko for the first question. Thank you, sir. Sige, next question. Ano ang sintomas ng long COVID? Ano ang mga paraan para gumaling dito? Ang definition kasi ng Center Disease for Control, pagka sumobra ka ng 4 weeks. Ang dating definition ng COVID, meron ka nararamdaman pa rin na parang may flu, may fever ka, may muscle pain ka, may palpitation ka, may chest pain ka. Tapos meron kang mental anxiety. Ang karamihan, palpitation, chest pain, at saka anxiety, depression, at di pagkakatulog. At meron kang fatigue. Pagka chinek up mo yan, wala kang makikita. At ang kailangan mo, para sila nagdaan sa post-traumatic stress disorder. At kailangan lang matyaga kang bigyan ng moral support ang mga taong to. Kasi ang babother sa kanila yung mental health ang problema nito kahit magaling na. So ang payo ko para gumaling siya, kailangan meron kang moral support. And then, of course, unang-una, pumunta ka sa doktor kasi baka mamaya meron talaga namang viral myocarditis. Kaya ka pala hinihingal. Nagkaroon ka na ng viral myocarditis, naapektuhan ka na. So you have to diagnose muna kung meron ka talagang pathological problem. Pag wala, doon na papasok yung moral support at saka ibalik mo na yung pagbabalik ng immunity mo. So kung naninigarilyo ka, titigil mo yan, diet mo, ayusin mo. Kasi pag matataba, madalas yan ang mga severe cases kaya na-hospital. At saka yung matatabang mga pasyente, maraming coexisting condition yan. Kaya pag nagkaroon ng COVID, sila yung ulang nadadali at na ICU. At ang hirap pagalangin ng mga matataba. Kaya kung payat po kayo, mas maganda at ang weight nyo ayusin po ninyo. Huwag po kayong iinom din ng alak kasi hihina ang immune system ninyo. At kailangan din meron kayong time na i-enhance yung mental health nyo. Napakahalaga.
And then, pagkatapos niyan, magpa-check up kayo kasi baka yung dati yung sakit, yung hypertension, diabetes, lumobo na, lalong magkakaproblema kayo niyan. So yun lang ho, ganun lang ho ang paggamot ng long COVID. Ang other term yan is long haul o parang magbibiyahe ka sa abroad, meron kang long haul. Kunyari, punta ka na Amerika, ang stopover mo ay Tokyo, yun ang short haul mo. Ang long haul mo, yung matagal na biyahe. Kaya long haul kasi matagal na biyahe after the disease. Kaya ang tawag dyan ay long COVID or long haul syndrome. Thank you, Doc. Okay, one more question. Para dun sa mga wala namang budget. Wala po akong budget. Pwede bang sa bahay lang ako magpagaling kung mild case lang? Ano ang dapat inumin at kainin? Let's say, ang budget niya nasa 2,000 pesos lang, Doc. Ano yung dapat niyang bilhin na gamot? Okay. Ngayon, may social responsibility kayo kahit mild kayo or moderate or severe. Pagka moderate, definitely, you need to be confined kasi baka magka-pneumonia kayo mahirap. Pag sinasabi natin mild, yung kayang i-manage na parang may flu ka. Pero meron kayong social and moral responsibility to report to the barangay. Hindi pa pwedeng hindi. Ngayon, nasa pag-uusap nyo yan kung pwede kang i-allow sa bahay o hindi. Depende. Kasi alam naman natin, ang iba maliliit ang bahay. So, kailangan i-report. Ngayon, kung napayagan kayo ng inyong barangay, cases lang po kayo, kailangan kumisign kayo ng infection, magpa-antibiotics kayo. Tapos gumamit po kayo ng mga vitamins na merong konting effect, yung mga vitamin C na may zinc, vitamin D3. Pero walang tatalo po kung makapag-umpisa kayo ng steroids kung may mild cases po kayo. Magical po siya. Yun po. Hindi ako masyadong hot na maglagay kayo ng oxygen sa bahay. Kasi baka po magkaroon pa ng aberya, makasunog pa kung magka-problema. So, lalo na hindi kayo doktor. Ano dapat kainin? Yung balanced diet, gulay, prutas na napaka-importante. Yun ho ang importante. And then, exercise. Napakalaking tulong ho ang lifestyle changes para hindi kayo magkasakit. Kahit to kasi may COVID pero malakas ang resistensya nyo, hindi kayo magkakasakit. I think that is very important. Kasi ano yan host, kayo yung may katawan, pwedeng kahit may COVID dyan, hindi kayo mahawa kung talo nyo ho sila. So, very important yung immune system natin malakas to our lifestyle. Na binanggit ko na kanina, yung mga lifestyle changes. Okay. Doc? Thank you. We have a lot of questions. So, very briefly po, sir. This is Rochelle again po. Ano ang herd immunity? Paano makakamit ito? Na-discuss niyo po ito kanina very briefly, but can you again explain to us? Paano pong magawa ng Israel? Okay. Yun dati may paniniwala na herd immunity, parang ginawa ng Sweden, pero parang masama po yan na liberal sila lumabas and hoping na pagka nanghawa sila ay magkakaroon sila ng immunity. Kasi di ba pagkaroon ka ng infection, magkakaroon ng virus yung isa, tapos matitrigger immune response. Naku, masama ang nangyari doon sa Sweden. Ang dami namatay doon kasi ganun ang ginawa nila. Ang tunay na herd immunity, dapat magbakuna ka. At minimum ng population mo ay 50 to 70%. Kasi parang herd immunity, parang ano siya nagpapastol ka ng baka. Na pagka nagbakuna ka ng at least 50% ng pinapastulan ng bakuna, magkakaroon siya ngayon ng immunity. So ngayon kung magkaroon ka ng infection, hindi masyadong matindi. Merong resistance ka to the spread of the infection. At kung ikaw ay magkakalat, meron ka man, mabibigay mo antibody, matibay na tatanggapin yun at hindi magiging malala ang sakit. And the more na populated yung country na vaccination, the more na kakalat yung
mikrobyo. Pero since ang magpo-protect sa iyo yun ang bakunahan na, dahil mag-i-emit sila ng infection na hindi masyadong grabe. So sa ngayon kasi dahil pag nahawa ka, lalo na kung high risk ka, grabe talaga pag nadapuan ka kasi wala ka pang bakuna. Hindi ibig sabihin pag nabakunahan ka, hindi ka makakahawa. Maaari ka pa rin makahawa. Pero ngayon, instead na malagim yung magiging sakit, magiging parang lagnat laki lang na pwedeng sa bahay mo na lang gawin at just symptomatic relief lang. Yun ang essence ng herd immunity. At sabi ng WHO, kailangan at least minimum na 50%. Kaya kita nyo sa Israel, nung sila 50%, 60% na, wala na, okay na sila ngayon. Tinanggal nila yung mask. Sa Amerika, nakikita namin ni Olga yung mga kaklase namin. Nag-reunion sila sa Florida dahil may isang birthday, Olga, ng kaklase natin. Di sila nakamask na, kainggit. Kasi approaching 50% sila at ang herd immunity nila, malapit na, 2 buwan na lang, meron na silang full immunity. Kaya kita nyo, pinamimigay nila yung mga bakuna nila kasi makukompleto na nila by July. So yun po. Ngayon, ano po ang essence niyan? Bawat isang tao, moral and social responsibility natin magpabakuna. Kasi bawat tao kasi kasama ng isang malaking grupo. Pag hindi tayo nagpabakuna, hindi natin marireach yan. So, I think as a Filipino citizen, we should be socially responsible citizen na magpabakuna because one effort can actually create a big thing for the country. Ayan ang sinasabi. This is the biggest public health effort in the history ng Pilipinas. So if you want to be relevant, then we need to be vaccinated po. Thank you, Doc. Let's proceed to our next question. Posible bang magkaroon ng third or fourth wave sa Pilipinas? Para po sana epidemiologists like us, explain po yung wave or epidemic wave na sinasabi. Nangyayari po kasi ang mga surges po pagka nagkakaroon ng mobility. At sinabi natin pagka nagbubukas ang ekonomiya kasi gagalaw ang tao. Ang fundamental principle kasi kailangan i-slow down mo yung virus. Kaya naglalayo-layo tayo, hindi tayo pinalabas ng bahay, di ba? Ngayon, common yan sa katulad natin third world country. In other countries naman, kahit mayaman, nagkaroon din. Ang UK nga naka-fourth lockdown na sila. Ang daming waves kasi nagbubukas din sila ng ekonomiya. Ang Pilipinas, hindi malayo, lalo na pag tag-ulan. Kung naalala nyo, July and August tayo noon. Kasi once na nagtag-ulan kasi, magtatabi-tabi ang mga tao. Diba? Tapos pupunta ka sa mga evacuation centers. And usually, ganun na nangyayari. Kaya panahon ng July and August, yan, nagkakaroon. At saka common dyan na magkaroon ng ubot sipon. At saka nasa bahay kayo. Diba? Pag tag-ulan, lahat kayo nasa bahay. E di mas marami kayo. Diba? Hindi katulad sa summer, lahat kayo nasa labas, nasa outing. Pagka tag-ulan, dyan ngayon tabi-tabi. Kaya nababiolate yung social distancing. At kaya dyan nagkakahawahan. Magkakaroon tayo ng small amplitude surges. Pero nangyari, magkaiba yung second wave natin. Mas malupit kaysa sa first wave. At yan, ganyan din nangyari sa other countries. Sa India, hindi ko na napakita. Gigantic yung kanilang first wave 400,000 lang. Kasi ang mass base kasi lumalaki. Di ba 1.2 million tayo. Yung first surge natin kasi noon, di ba, nag-start tayo ng small base. Ngayon, ang base natin malaki. Kaya pag nag-surge tayo, talagang malalaki. Kaya kailangan magpabakuna na tayo kasi kung hindi, magkakaroon tayo ng multiple surges as we open the economy. Kaya posible ho tayo magkaroon ng third and fourth wave, lalo na sa tag-ulan. At saka, ito yung mga milestone na binantayan po. Tag-ulan, binantayan po yan. And then Christmas season, dahil lalabas ang tao. And then Nazareno, yan, binantayan din yan. Pero nakaya natin kasi because of the discipline. But we cannot be disciplined kasi behavior natin magbabago yan. Kaya mapapansin nyo, in a survey, 80% pala ng cause ng surge, ng spike, dahil po sa behavior. Pinakamahirap po, behavior.
So for a permanent solution, vaccination ang kailangan natin. So that kahit behavior natin, kahit tayo hindi na nagmamask and all later on, okay tayo dahil bakunado na tayo. Pero hindi dahil bakunado na tayo, kung hindi pa tayo fully vaccinated or may herd immunity, hindi ibig sabihin, i-ditch out na natin o hindi tayo magmamask. Hindi pa rin. Hintayin natin yung sasabihin advisory ng Department of Health when we can actually say na, well, hindi na tayo magmamask, hindi na tayo mag-iingat sa ating sarili. Hindi porke nabakunahan na tayo, with reckless abandon, gagawin natin yung katulad ng ginagawa ng ibang bansa. Let's wait for that particular advisory from the Department of Health. Okay po. Doc, you mentioned the economy. Our next question is, gaano kadami ang dapat na mabakunahan para ligtas na magbukas uli ang ating mga negosyo? Alam mo yan, ang tingin ko hindi masyadong kinakausap ng Department of Health yung economic managers na dapat 50% of the population. Kaya makita nyo, konting baba. Ito lang naman observation ko. Yung mga economic managers, madalas sila mag-open. Let's say, punta na sa mall, yung 10 to 15, pumunta na sa mall. And then mag-open na manood kayo ng sine. Naalala nyo, pinapapanood tayo ng sine. Tapos ang Department of Tourism, sabi, punta na kayo rito. In-accommodate natin ang foreigners. Nagdala ng variant sila. Tapos pupunta sila sa mga far away na destination, particularly Palawan. Ang Palawan ngayon ang pinakamataas na positivity rate kasi pupunta ng El Nido at Coron. Wala pa naman masyadong testings doon at contact tracings. Kaya Palawan ngayon, grabe. Isa Iloilo kasi Boracay nandun. Negros Oriental, isa sa pinupuntahan. Zamboanga, Caraga, nandun ang Siargao. So lahat ng tao kasi, ang airport kasi, nasa NAIA. Kaya ang unang nadapuan nun din, Parañaque, kasi ang lapit sa airport ng mga turista. Kaya Pasay, Parañaque, urang mapupuntahan yan. Kasi ang malalapit na hotel ng mga turista, Pasay at saka Parañaque. And then pupunta yan, tinan mo, napuntahan. Tinan nyo yung mga MECQ ngayon. Northern Luzon, Bontoc, Benguet. Kasi ang summer capital natin, Baguio. Di pupunta yun dun sa Bontoc. Kaya tinan nyo, Bontoc at Baguio, mataas din. Tapos puntahan nyo tingnan nyo, lahat sila tourist destination. Kaya sabi ni Dr. Benji ko, kasamahan namin ni Olga, ang nag-cause ng variants in the peripheral areas are actually the ones coming from the National Capital Region. At ang payo niya, yung mga tao muna, pigilan natin magbumalik ng Maynila, lalo na kung matataas ang cases. Kasi magiging vicious cycle, magpiping-pong yan. Kunyari, yung Palawan, magbabakasyon sa NCR, magdadala na naman ng sakit yan. Di ba? So, ang sabi ni Dr. Benji ko, na isang magaling na member ng Octa Group, kung matataas pang cases in the countryside, wag mo muna papuntahin ng NCR yan. Kasi bumababa na yung ating positivity rate at saka ang ating reproduction number. So, yaano nyo muna sila dun sa countryside. So, ang sagot ko dito, pwede tayo, ang number talaga 50%. Sinabi sa Maynila, sabi ni Nurse Jean, 66. So, ganun dapat ang pagtingin. Like sa family, 10 kami, 7 na yung bakunado sa amin. Pwede na kami mag-herd immunity sa bahay. Diba? So, ganun din ang pagtingin. Per LGU, tingnan nyo yung population ninyo. Tapos, tingnan nyo, minimum ng 50% ng inyong population. That's the herd immunity. Ganun po ang pag-compute po noon para makapagbukas kayo ng negosyo. Pag under po kayo niyan, abay ingat-ingat po, lalo na po hindi bakunado. Kasi ang nagdadala ang nahahawahan po kasi, based sa pag-aaral, ay yung 20 to 40. Pero ang nahuhospital at namamatay ay yung edad 50 pataas. So, sa makatuwid, ang nagbibitbit ng sakit unintentionally ay yung lumalabas ng bahay. Pero hindi ho sila yung nadidisgrasya kasi malakas ang katawan nila. And then, nabibitbit nila sa nanay at tatay nila, sa lola at sa lola. Sila yung nakukonfine. Ganito po yung history niya. Kaya tama po yung strategy na bumaba na po sa A4. Kasi yung A2 and A3,
sabi ni Secretary Galvez, 20% ng senior citizens, ayaw talaga kasi takot sila na baka makasama sa kanilang karamdaman. Kulang pa ng konti edukasyon natin para sabihin, kayo nga dapat ang bakunahan kasi kayo po ang mga hospital at kayo po ang prone to develop severe disease leading to deaths. So pag naunawa, ganun ba? Ganun. Then number 2, meron kasi silang preference sa brand kasi karamihan sa kanila may mga kamag-anak sa Amerika. Wala yatang Pilipino na walang kamag-anak sa Amerika eh. Sabihin na, okay na kami rito. Siyempre, na-advertise yung brand. Kaya nung nilabas sa Paranaque at saka sa Maynila na Pfizer, nagkagulo. Yun ay subtle sign na ang tao may preference sa brand ng kanilang mga bakuna. Kaya dapat, ang solusyon dyan, bitbitin mo rito yung mga bakuna at hindi ka limited lang sa 2 bakuna. Kasi choices yan eh. Parang pumasok ka sa, let's say, sa isang restaurant. Kung ang handa lang sa'yo ay lugaw lang, lalabas ka doon. Kaya yung mga nakikita nating smorgasbord, yung one to sawa, di ba, meron tayong mga eat all you can. Kasi ang daming choices, kita mo, pinapasok siya. Ganon din ang bakuna. You have preference for a particular brand of food, brand of shoes. May choices ka and we should make them available. In the States kasi, ang daling sabihin, the best vaccine is the one that is available in your arms. Kasi naman, 95% yung efficacy rate ng pagpipilian nila. Pfizer and Moderna lang. Di ba? So, in the Philippines, ang hirap sabihin yan eh. Kasi ang choices mo konti. Pero ako, nung lumabas yung effectiveness trial, na lahat pala ng bakuna ay okay. So, kailangan i-push natin yung mga bakuna na lahat sila pwede at wag na silang mamimili. Pero wag nating pilitin kung ayaw talaga nila ng ganong klaseng bakuna, tataas ang vaccine hesitancy natin by forcing them. So, ang solution dyan, access. Ayan ang tama. Provide access so that you can build the confidence for that particular vaccine and then execute fast. Thank you po. We have a lot of questions pa po, Doc. Marami pa ho. Mon, I'll turn you over. Mon. So, next question. Na-mention nyo naman po to di ba? Yung kung bakunado na kaming lahat, pwede na ba kaming makipagkita sa aming mga kamag-anak at kaibigan? Yung kami lang, Doc, hindi yung 50% ng population. Actually naman, nakikita naman na niyo yung mga kamag-anak niyo eh. Basta naka-protective gear lang naman kayo eh. Di ba, meron study sa Lancet yan na yung pag naka-mask ka, social distancing, pag pinagsama-sama yan, 99% risk reduction. Isa ring nireview ni Dr. Tony Dance ng UP. Nakita niyo yung infographics na yun eh. Isa sa pinakamagaling na, perhaps pinakamagaling na epidemiologist sa buong Pilipinas. Pag sinabi mo Antonio Dance from UP PGH, di ba nireview niya yan? Ibig sabihin yan po, pwede naman kayo makipagkita po. Kaya lang, huwag naman madalas, lalo na kung hindi pa kayo bakunado. Kaya nung Christmas, sabi rin ni Dr. Edsel Salvania, pagka iba't iba ang inyong pupuntahan, ay mahirap mag-party kasi di mo alam kung saan area siya na baka mataas ang cases. Kaya kahit tayo mag-reunion, di tayo nag-aalaw kung hindi natin sigurado kung saan siya galing. So ako, ang payo ko, pwede naman po, pero wag naman po siguro madalas at lalo kung hindi ka pa bakunado. Tiis-tiis lang muna po. Ang hirap po ma-confine sa hospital po. Tama po. So ito po, pakinggan po natin yung question. Actually, Doc, ito, parents ko po to. Pakinggan po ninyo. Nakatapos pa kami ng 2 doses ng vaccine. Pwede na ba kaming lumabas? Ano ang dapat namin iwasan o tandaan? Okay. Tapos pwede silang magsimba? Pwede na ba silang makita nila mga apo nila? Pwede na. Kasi ang full vaccination is 2 weeks after the second dose. Pero magmamask pa rin sila, magpa-practice pa rin sila ng kanilang health protocol at standards. At wag naman madalas din po. Kasi may variant din po eh. Meron ho tayong mga bakuna na cannot address all the variants possible. So at least protected sila. Yun ang ibig ko sabihin. Maganda rin naman for their mental health. But be careful po. Kasi siyempre, hindi natin masisigurado. Kasi yung variant po ang napaka-importante.
So the booster dose, that will be important as well, na lumalabas na po ngayon. Na pagdating ng Pfizer Moderna, baka yan ang magiging booster natin considering some of the vaccines we have ay hindi kompleto for the variants. But ang payo ko sa mga magulang mo, pwede naman, but be careful and then wag masyadong madalas po. Pwede na pong yakapin ng apo, hindi pwedeng halikan. Well, the same thing na kailangan natin gawin kasi we cannot overreact to certain situation po kasi. Tandaan natin ang oral cavity natin yan bilang dentist yan ang isa sa pinakamaduming area. That's why nung lumabas ang pag-aaral na pagka mag-oral hygiene ka, you reduce the infection. Tama 'yun eh. Di ba? Isa 'yun. Kaya ako pagdating ako sa bahay, pagka naligo ako, toothbrush kaagad ako and then mouthwash ako ng matagal. So that yung germs na nandito, hindi. Kaya kissing mahirap muna yan. Mahirap muna po. Hintay-hintay lang po tayo. Okay. Thank you, sir. Ang next question po natin. Maraming gustong malaman ito. Pwede na ba kaming bumiyahe na walang pangamba at tinatanggap ba ang lahat ng brand ng bakuna sa karamihan ng bansa? I remember, sir, ang KSA, Kingdom of Saudi Arabia, naglabas po sila ng advisory, no? That they have preferred vaccines. So, siguro pwede natin masagot po ito, sir. Right. Locally, wag muna tayo mag-travel kahit meron Department of Tourism. Kasi yung binabiyahihan natin, pinasok na po ng mga variants. Tingin ni Dr. Benji ko. Kasi masyado mataas po ang transmission eh. Which cannot be attributed lang to just social distancing problem. Kasi tinan nyo naman ang Palawan, nakarating na naman tayo sa Palawan in one way or the other. Hindi naman lapit-lapit ang tao dyan. It's a rural area, di ba? And yet, ang taas ng positivity rate. So malamang, transmissibility ang problema dyan. So, ako, locally, wag muna po masyado. And abroad, well, hindi kasi natin mapipigil ang OFWs natin kasi magbiyahe. Kasi part yan eh. And naging selective din ang mga countries na yan, particularly Saudi Arabia. I think 4 na bakuna ina-allow nila. Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson. And then, ang European Commission, namili rin sila ng mga bakuna na maa-allow nila, no? As yung 27 countries na yan. So, Pfizer, Moderna, Astra, Johnson & Johnson, and Sinopharm. Ini-evaluate yung Sinovac pa. Kaya napakahalaga ng brand eh. Dati, nung unang lumabas yan, brandless muna ako. Pero nung naisip ko, nung nabasa ko ito, na yung immunity passport will be important as well. So, ang hirap sabihin, no? Kasi I'm torn right now between my obligation to support the government for the herd immunity, right? And your personal choice din, considering you will be traveling abroad. Kunyari, magbabiyahe tayo sa kamag-anak natin sa Amerika. Doon nga walang Astra eh. Di ba? Astra yung tinanggap ko. So, pero hindi pa naman binaban ng US yun eh. Di ba? So what I'm saying, kailangan mapaplanuhan natin yan. And nakasigod yan doon sa booster dose natin para mailagay mo sa passport mo na, nabakunahan ka ng first dose mo and then yung second dose mo, pipili ka ngayon kung anong admissible or in that country na pupuntahan mo. Ganun ang strategy ko. Kasi ako, Astra ako, but wala pang Astra sa Amerika eh, di ba? So what I'm saying, pero ngayon hindi nila binaban pa. Kasi ang ginagawa nila sa States, kahit turista ka, binabakunahan ka. So, yung tourism nila, okay pa rin. Kasi pagdating mo doon, you can just go to Walgreens at pwede ka na magpabakuna. And then meron ka pang economic stimulus na $1,400. So, I think that is a strategy for them to open the economy nila. Kasi people will go there for the vaccination. And I think that's very good. Sa iba naman, like Saudi Arabia, iba naman yung kanilang purpose. Parang Australia, ayaw magpapasok dahil wala pa silang kumpletong bakuna. So, ganun lang po yun. I think
kailangan pag-isipang mabuti yan. At the national level po, ang ibig ko sabihin, I can only advise on a personal level. But ang niisip ko, my booster dose should be something na may versatility that whatever country na puntahan mo, you will not be limited. Kasi magkakaroon ng, I'm sure the way to go in the future is actually an immunity passport. Okay. So sir, can we proceed po? Thank you. Kinakailangan bang bakunado ang manggagawa para makapasok sa trabaho? So ito siguro yung regular versus yung i-hire pa lang. Masyadong discriminatory. I don't think tama kasi hindi pa naman totally bakunado ang lahat eh. Nangyari yan sa Hong Kong na yung mga domestic helpers nating mahal nating kababayan ay hindi tatanggapin kung hindi bakunado. Bigla nag-file tayo ng diplomatic protest and then inalaw naman na makapunta doon. Kasi that is discriminatory, di ba? So, kaya alam mo, dapat, ang tingin ko, hindi gawin yan kasi that's discrimination eh. Hindi naman fault ng manggagawa na hindi siya mabakunahan. Kasi ang dami naka-register pero dahil walang access, hindi. Huwag naman. I don't think it's right. And it's a basic right din. Okay, sir. Thank you, sir. Ang next po natin question, pakinggan po natin si Sandra. Meron po siyang 3 katanungan. Paano po kami makakabalik sa face-to-face classes? That's a good question. Natanong na yan prior to the study ng Pfizer ng 12 to 15. So may window tayo na ang mRNA pwede to 12 to 15. But I'm sure kung na-develop na ng Pfizer idea na yan, lahat ng vaccines will try that. Kaya lang kasi walang sa pag-aaral, sa clinical trial kasi bawal gamitin muna sa buntis at saka sa less than 18. Kaya makikita niyo sa lahat ng clinical trial, 18 anyos pataas ang legal age ang inumpisahan. And then magkakaroon ng pag-aaral younger than that, then eventually hanggang kids, then mga bata, infants, mga ganun, kung magiging part siya ng immunization campaign. Nung una, lumabas yan at ang sabi, kung kukonti ng cases nyo, yan, kung ganang coordination nyo, yung inyong school ay meron kayong engineering and architectural intervention, ganyan. Na lumabas bigla ang balita na airborne transmission. Ang hirap niyan. Dapat talaga bakunado ka. So ang window of opportunity, kapag nabakunahan kayo, darating na naman yun. And I think, bago kayo makapasok, magpabakuna tayo. Kasi ang hirap eh. Ang hirap. Sinasabi ko yan na kailangang ayusin engineering, architectural ng eskwelahan, andun pa rin yung hygiene, pero dapat magpabakuna bago magkaroon tayo ng interaction. Yung face-to-face, ika nga, classes. Sige po. May next question po tayo. We will skip the... Ito po, yan. Ayaw po magpabakuna po. Yan. Maraming ayaw magpabakuna. Paano natin sila mako-convince magpabakuna? Well, ang unang-una dyan kasi, nabanggit ko, di ba may survey na, takot ang number 1 lumalabas sa DOH ngayon ay side effects. Dapat talaga magkaroon ng massive awareness campaign. Tapos ilagay sa curriculum. Gumawa ang Department of Health ng simple na infographics at saka lesson plan. Pasok sa elementary, sa high school at sa college. Kasi nag-aayos naman ng computer ng mga bata, magulang eh. Di pagka pumasok yun, ayan ba ang sabi ni teacher? Di matututo din yung magulang. May halo effect eh. Yeah. Structured education tawag dyan. Sa HR naman, dapat yung HR, meron silang programa para ma-convince nila yung lahat ng mga empleyado nila. O, kanyari, incentive, pag nagpabakuna ka, may bonus kang 2,000 pesos at the end of your vaccination. Di magpapabakuna ka. Ngayon, sa community naman, si mayor, o lahat na magpapabakuna,
bibigyan ko kayo ng 2,000 din. O di ganon. So incentive. In other countries nga, loto eh. O ngayon, natuto ako. Olga, si Nonoy Zuniga, kausap ko the other day. May gig siya. Punta siya ng Las Vegas. Nakakatuwa. Pagka-gig niya, kumanta siya. And then, tawag siya sa Walgreen. In 15 minutes, tapos na siya. Pinabalik siya after 4 weeks. Binigyan siya $1,400 pa ng US. Talagang hahangarin mo na magbakuna ka kasi merong incentive eh. So dapat ganun ang gawin. Incentive, education, very important yan. Pag hindi natin nagawa yan, alam mo ang pagkukulang kasi sa tingin ko in the education part. But Division DOH, ang daming ginagawa. So dapat nilipat nila yung kapangyarihan to the teaching agencies, DepEd. Ang dami kayang DepEd na estudyante, 25 million to 30 million. And then CHED, dapat yun. DOLE, nagawa rin sila in coordination with the private sector and the other companies. Ganun yun. Kasi busy ang DOH eh. So, ang next question, pakinggan po natin ang question ni Mami Mel galing La Union. Siya ket may isa nga empleyado iti gobyerno ket positive iti COVID-19 iti 2020. Ket iti agdama siya ket may isa nga ina ken madama nga agpadpadede ti ubing. Damagit ko maser nga mabalin nga agpabakuna, uray no agpadpadede ken awan bat ti dakes nga pagsaadan na itoy iti para iti ubing. Una kong yung sa buntis at breastfeed, sir. Oo, una kong binasa yan sa CDC kasi si Pia, di ba, ang aking daughter-in-law. Pwede magpabakuna pala yung buntis kasi sila yung prone to develop. And then kung nagka-COVID ka at nagka-antibody ka, kahit mag-cross ng sa bata, okay sila. Walang effect. So, pwede ho mag-breastfeed kung nakapagkaroon ka na ng COVID dati. Huwag lang may sakit na may COVID. Hindi ho pwede yun. Kailangan gumaling po kayo. At pwede rin magbakuna ang pregnant to according to the CDC. So that's a good news, no? Yung akin nung kasing daughter-in-law, hindi nabigyan ng bakuna kasi nasa bahay lang naman siya work from home siya. So wala siyang problema. Pero after siguro makapagpahinga siya ng 1 buwan, kailangan magpabakuna siya. Okay, thank you, Doc. Ito naman pong question. Ligtas na ba ang sumakay ng LRT, bus, jeep, at taxi? Ito yung kung fully vaccinated ka na. So pati yung Grab, angkas. Actually, ligtas naman kung nagpa-follow ka ng protocol. Kaya lang naman tayo nagkakaroon ng problema kung may breach sa protocol. Kaya di ba inalaw naman ang public transportation. Kung ang mga bus din at jeep, sinusunod din yung kanilang mga guidelines, hindi tayo Kaya lang kung naalala niyo yung DOTR doon, nakakatuwa noon, di ba? Noong naglabas sila dati na 1 meter, tapos babawasan ng 0.75, tapos 0.5. Naalala niyo yun? Di ba? Naalala niyo yun? Pero in overrule yun. Kasi ang studies kasi sa abroad, dapat 1 meter minimum ba't suddenly sila mismo yung guidelines? Buti na lang nanalo DOH sa Secretary Anyo. Hindi na naig yung rule na yon. So kung i-maintain lang yung social distancing nyo, yung masking nyo and all, wala naman problema yun Ligtas naman yan Saan kayo sasakay? Pag naglakad kayo baka magkasakit pa kayo. So what I'm trying to say, dapat responsable yung mga driver. Responsable din yung mga companies Kasi oras na magkasakit yun, di tatama sa kumpanya yun. Hindi rin maba-blacklist kayo, di ba? Blacklisted kayo. And transportation, yan ang hiniling ng HPAAC na dapat para makapagtrabaho. Kung ikaw, ang layo mo, taga Fairview ka, ang office mo Makati, alam nga naman maglakad ka. Di ba? So, dapat mag-bus ka. Kaya dapat yung bus okay. Now, kung bakunado ka, mas lalo kang protected. Pero sa ngayon, kung gusto niyo pumasok, matuto tayong ingatan ng sarili natin kung tayo magpa-public transport. Diba? Yun ang aking payo. It's not bad, no?
But kung nag-drop tayo ng guard, doon nagiging problematic eh. Ako, biro nyo, nabakunahan lang ako. Eh, nagpunta pa ako sa National Task Force, ang dami namin biyahe. Eh, hindi ako nagkasakit. Kasi consistent ako eh. Kahit wala akong drop balls. Ibig sabihin, talagang consistent ako. Dahil oras na magkaroon ka ng breach, magkakasakit ka. Yung pagkain lang, tapos ang daming tao. Hindi ako kumakain sa clinic na hindi ako mag-isa. Kasi the moment na nagbukas ka ng mask at meron kang katabi, magkakahawahan kayo. So don't drop your guard. Napaka-importante yung lessons na yan. Okay, Doc. Sige, so next question po, yung mabilis lang po. Is it safe to consume street food? Well, ever since naman, nag-street food din ako eh. Di ba? Oo naman, nasa sa inyo yan eh. Pero hindi yan hindi yan ang physiology niyan eh, di ba? Or FIC. Di ba? Respiratory tract ang enter niyan. Di ba? So, pwede naman. Kaya lang, siyempre street food, mag-iingat kayo kasi hindi mo naman alam kung paano ginawa yung pagkain. Baka makuha nyo diarrhea. Yan ang problema nyo. Yan ang number 1 cause ng diarrhea eh. Eh siyempre, PGA strain tayo eh. Yung mga tusok-tusok ng mga fishball. Ang dami na admit because of diarrhea. Baka hindi COVID na makuha nyo. Di ba? Gastroenteritis. Sige, Doc. Sige, next question po. Ano ang patakaran para payagan na ang mga mass gathering? Well, hindi. Kahit sa anong gawin natin para payagan ang mass gathering talaga. Eh, bakuna. Hindi. Kita nyo sa NBA ngayon, bakunado na. Lahat sila pwede manood ng NBA. Nanonood nga ako eh. Sa ngayon, ang hirap eh. Kaya yung misa, di ba, binawasan niya lahat. Kasi hindi pa tayo bakunado. And meron limit yan, may number yan. And ako, katulad sa simbahan, God naman is omnipresent eh. Kahit nasaan ka naman, pakikinggan ka ng Diyos eh. So you don't need to go to church. I think it's our faith and sincerity in praying, di ba? And you don't have to go to a party just to show that you have concern for another person. It's safety of your family first and foremost, more than anything else. Sir, you mentioned the NBA. Para sa mga sports fans, ang FIBA po, FIBA Asia will be hosted by the Philippines sa June 16 to June 20 sa Clark, Pampanga, which they call a bubble. Gaano pa ka-safe para sa atleta ang bubble at gaano po ka-safe para sa mga manonood ng live? Well, kausap ko lang si kagabi, si Coach Leo Austria, si PBA. Dapat magpabakuna lahat yung mga players. Pero through a special request of the IATF yan. Kasi siyempre, may priority listing yan eh. Nakita natin sa NBA, kaya naging successful ang NBA. Di ba, binakunahan sila, tapos nakabubble sila. Di ba? Yes. So if you watch the NBA games ngayon, parang normal na halos eh. Dati ang bubble nila nasa Florida. Tapos wala pang bakuna nun eh. Pero testing lang sila ng testing every week. Pag nag-positive ka, labas ka. Pero naka-bubble ka. No? So ang concern ko dyan, since may bakuna na ngayon, they have to make a special request na dapat bakunado sila. And then maintain pa rin the same standards before the bubble. So sir, yung mga manonood, dapat bakunado din? Pwede naman kayong hindi manood dun eh. Pwede naman sa TV eh. Ba't gusto dun? Sir, idagdag natin na ang Vietnam, sir, ang SEA Games sa Vietnam sa November, meron silang no vaccination, no participation policy. And gano'n din ata sa Olympics, sir, no? So siguro yan dapat natin i-apply. Correct. Nakausap ko din si Ramon Fernandez. Kaibigan ko rin siya. Siyang Philippine Sports Commissioner. Sabi niya, kung siya, no vaccination, no games na malalaki. Tama yun eh. Okay. And just for a few days ng kasayahan naman, pag umuwi ka, biro mo kung Olympics ka, all over the world, kinalat mo yung sakit. Di ba? It's crazy. Di ba? I mean, di naman life and death kung hindi ka maka-attend ng Olympics. During World War II, wala nga Olympics eh. If you remember that, di ba? Okay, sir.
Next question po natin, mabilis nilan. Kung pareho na kaming bakunado ng aking dental assistant, kailangan bang naka-level 3 PPE pa kami sa clinic? Para sa amin yan, sir. Well, you have to consult the IATF do sa guidelines niyo. Kasi I cannot decide for you guys. Ako kahit bakunado na ako stricto pa rin ako sa aking medical secretaries Kasi frontliner sila Hindi porke lahat pare-pareho kayong bakunado, hindi pa rin kami magiging careful about ourselves. Okay, sir. So, I think the PDA, through the PDA, can actually ask the IATF regarding that for evaluation. All right. But you have a silver lining. Okay. Pakinggan natin isa po pong dentist sa Cebu. Let's listen to him po. Ngayong gabi, Doc. I have patients who have had their complete doses already of the vaccine, and they want to ask if it is necessary for them to have a quantitative test for antibodies just to make sure that the vaccine is working. What should I tell them? Daghang salamat. Okay. Thank you very much, Dr. Gaston. Nasa CDC, antibody testing is not recommended. Sinabi rin to ni Dr. Edsel Salvania. Kasi yung test, erratic siya Hindi pa siya. Pwede siya mag-false negative, mag-false positive. Hindi na pipick up pa. Kaya ang dami nagtatanong sa kanya. Is in the Center Disease Control, no? The antibody testing, hindi siya routine that ginagawa natin. We assume na meron tayong immunity for that, no? Ang isa nakapagpatunay yung Moderna na may antibodies ka after 6 months kasi na-launch sila December But do not make a routine for antibody testing kasi some will be lower pa than the others. But surely meron na kayong immunity. Kaya lang sa ngayon ang recommendation ng CDC ay wag muna magpa-routine antibody test post-vaccination. Okay, sir. Pagsusunodin ko po yung dalawang questions, sir, because we only halfway sa ating questions, sir. Itutuloy ko pa ba ang pag-inom ng vitamins kung bakunado na ako? At ang next niyang question, kung okay na po ba hindi na magpa-vaccinate kung following a healthy lifestyle at papalaksin ko naman ang aking immune system? Okay. Ang vitamins, hindi yan gold standard. Kumbaga, ang level of evidence niyan, hindi katulad ng iba. In fact, kapag di ka mag-vitamins, malakas lang katawan mo, pwede na Huwag tayo mag-depend. Ang dami kong pasyente, daming vitamins, pero hindi ibig sabihin hindi ka magkakasakit. Diba? Vitamins, walang therapeutic claims yan, tandaan nyo. Nakalagay sa FDA yan. Okay po ba magpabakuna pero following? Hindi na. Mali naman yun. Ang daming ang malalakas sa tao. Player pa sa NBA, nagkaroon ng COVID. Diba? Kung si General Danny Lim pumanaw dahil sa COVID, sundalo pa yon, di ba? So hindi ibig sabihin na porke ikaw following a healthy lifestyle, hindi ka tatamaan. Mali po yun. Kaya lahat tayo, 100% dapat magpabakuna tayong lahat. Hindi makukuha yan sa healthy lifestyle. Gaganda at maiwasan, pero hindi kapalit yan para magkaroon ka ng permanent life na normal. Alright, thank you, sir. Mon? Sige, so sir, kaya nga din ayaw nila magpa-vaccine. So kasi ano ang mga posibleng side effect ng bakuna at ano ang pwedeng gawin para maiwasan ito? Totoo bang may bad effect ang vaccine sa liver or sa ibang parte ng katawan, sir? Yun ang ayaw nila Alam niyo, walang gamot na risk-free. Sa tagal ko naging doktor Ako nga may dalawang allergy Pero ginagamit mo yung gamot kasi overwhelming yung benefits over the risk. At ang risk ay napakaliit kaysa dun sa advantage na makukuha mo. Biro mo, hindi ka magkakasakit, hindi ka ma-hospital. Maliligtas mo mga magulang mo and all. Tapos ang risk less than 1%. Ba't di ka magpapabakuna? May bad effect ba ang vaccine sa liver? So far, wala naman ganyan na nasa data pa na kukuha tayo. May mga mild allergies tayo nakikita.
Nabanggit ko kanina, may isa akong slide, pinakita sa inyo. Wala dun sa na-pick up ng FDA. Ito, maaga pa, 6 months eh. And usually, tinitingnan natin yan mga 3 or 5 years from now. Pero so far, in the first 6 months, wala tayong nababalitaan ng ganyan. So huwag tayong gumawa ng sarili nating multo, tayong matatakot. Dapat evidence-based tayo. Okay, sir. So next question. Bakit magkaiba ba yung components ng first dose at saka second dose? Bakit mas marami ang reaction sa second dose? Hindi. Pareho lang siya. Pareho lang po yun. Walang pinag-iba ho doon. First and second dose. Kasi Doc, yung first dose ko, yun yung mas nagka-flu-like symptoms. Yung second dose, halos wala. Bakit po? Correct. Siyempre, doon una papasok eh. Yung vaccine eh. So you expected the first dose yung adverse event. Sa second dose, hindi na. Kaya nga, yung reaction second dose, siguro anecdotal yan. Hindi totoo yung second one. Usually, ang adverse event nakukuha mo sa first dose, and very mild lang naman. Ang ginagawa ko dyan, though wala sa guidelines, na umiinom ako ng anti-allergy drug noon. Umiinom ako ng cetirizine dahil may allergy nga ako sa 2 gamot eh. And then, umiinom akong paracetamol din. 1 hour before ako nagpabakuna. Wala akong problema. And then, 48 hours, nag-round the clock lang akong paracetamol 3 times a day. Wala akong problema. So, nasa sa inyo ho yun kung gusto nyo gayahin ako. Pero yan, wala sa guidelines. So yan, if you want, no po. 1 hour before. Kasi ang sinasabi nila after the vaccine, yung paracetamol. Maganda prophylactic. Sa Manila doctors, binigyan ako ng paracetamol. After, siyempre, bago pa makarating sa bituka ko yan, 2 hours eh. So, by physiology again, di ba? Pag inom mo yan 1 hour, by the time, effect na yun eh. Di ba? By the time na mabakuna ka, wala kang pain. Sige, sir. Next question po. Ano ang pwedeng mangyari kung mabakunahan ka na hindi mo alam na COVID positive ka pala? Wala, laging gano'n ang question eh, na asymptomatic ka. Ako hindi naman ako nagpa-test kung COVID positive ako. Wala. The majority of case, wala. So, okay kung sakali man mag-develop ka ng lagnat more than 48 hours, pa-check ka. Kasi 5 days na. Kasi minsan, nakukuha mo yan doon sa vaccination center. Kasi wala ka pa naman immunity on the first dose eh. So, siguro nakalima na ako niyan. Bakit ka nagkalagnat? Naku, tagal ng pila po doon, ganyan-ganyan. Kaya dapat maaga kayo. Kaya yan nga ina-advocate ko na numerous vaccination center. Tapos konti lang rather than a mega center na pipila ka. In America, according to Nonoy, siya nakapunta doon. Pwede kang drive-thru, pwede kang Walgreens, pwede kang lahat ng pharmacy, pwede. So konti ang pila kasi ang dami mong vaccination sites. So the probability of contracting the virus maliit-liit, di ba? So dapat gano'n ang strategy natin. Ngayon pag tag-ulan, ang payo ko nga, dapat sa mall gawin kasi yung ating mga vaccination centers, open yan, baka bumaha, hindi. Siyempre, pag tag-ulan, ang lalaki ng mga SM natin, ang dami doon, may Mercury, may Watsons, at may cold chain pa yung mga yon. Di pwedeng tumulong yon, di ba? Nagbabakuna nga ang Watsons, alam ko eh. So, tulungan natin. Ang iba, parang hindi maantala yung vaccination during the rainy season, gawin natin dun sa mga covered courts. Yan sinasuggest. Ay, Olga, kung nakikinig ka. Kasi kaibigan kong matalik yung chief operating officer ng Watsons at ino-offer niya sa buong kamay nila na open ang Watsons during the time ng tag-ulan na pwedeng magbakuna dun sa kanila. Siyempre, SM, malaki-laki ng SM. Wala namang masyado nagmo-mall ngayon eh. Di parang playground yun for vaccination. Safe pa sila ngayon, di ba? And then they can use the parking lots daw of the
of the mall, di ba? Wala naman masyado, di ba? So yun ang isang strategy rather than maulanan sila in the open basketball courts, di ba? Doon ginagawa yung iba eh. So yun ang pwede kong i-add dito sa webinar lecture na ito. Okay, thank you. Ito naman, sir. Gaano ka protektado pagkatapos ng first dose? Kung sakaling magpositibo ka bago makuha ang second dose, mild na lang po ba ang mga sintomas? Sa first dose po, 80% po protektado na po kayo. But you have to complete po yung second para magkaroon kayo ng 100% immunity. So okay po, 80% ha. Ngayon, sa Astra po, 12 weeks. Kung makita niyo yung DOH po, Sinovac, 4 na linggo yung dose. Sa Astra, napatunayan na pag mas mahaba, 12 weeks, mas nagbibuild ng antibody. Kaya ako mahaba ako March 11, tapos May 26. Sa Pfizer Moderna, 4 na linggo. So iba't iba. Pinag-aralan kasi yan ng AstraZeneca sa Oxford. Kasi nagkukulang sila sa first dose. Ginawa nila, in-spread out nila. Nung nalaman nila na pwede palang tumanggal ng 12 weeks na at mas matibay yung antibody, yun ang naging recommendation for AstraZeneca. So the manufacturer has time to manufacture pa more drugs for the first dose to cover more population. Okay. So, in relation to that, Doc, kung hindi ako nakakuha ng second dose sa tamang schedule, wawala na ba ang bisa ng first dose? Anong dapat gawin? Mag-second dose agad o kumuha na ng bagong brand? Kumbaga, start again. Wag po. Kahit malate po kayo, magpabakuna kayo to complete po. And yung mix and match, Spain nagkaroon ng pag-aaral. Yung first dose, second dose, Astra and Pfizer yun. Pero hindi po tapos yung study. So, pero dapat po, kung may bakuna kayo, kunyari Sinovac ang ginamit nyo, Sinovac din yung second dose nyo. Kahit malate po, malate, okay po yun. Sa Astra, mas mahaba po. Basta't makompleto po nyo yun. Tapos, saka kayo mag-booster dose pagka ni-require na tayo ng WHO at saka ng CDC later on. Gaano ka-effective ang available na vaccine sa Pilipinas sa mga bagong variant ng COVID-19? Sama na rin po na, maaari po bang magpositibo ang nabakunahan na? Mayroong pag-aaral na effective siya sa Indian variant at saka dun sa Brazilian. No? Dalawa pa lang kasi bago pa lang po kasi ang Sinovac na company. So, tingnan nyo si Dr. Gapri Gaspi, PJ's director, nagpa-inject ng Sinovac. Si Edsel Salvania, napakatalino niyan. Nagpa-inject po niyan eh. And then si FDA chief, si Dr. Eric Domingo, Sinovac ginamit, pati si Secretary Galvez. So, ibig sabihin, okay ang Chinese vaccines. Diba? So, yun ang masasabi ko po doon. At ang pag-aaral sa variant, lalabas po yan. Lumabas na rin sa Chile and Indonesia, okay po yung Sinovac among healthcare workers. Kaya okay po yan. Kasi ngayon ho, anong magagawa natin? Late po dumating sa atin yung mga ibang bakuna eh. May surge po tayo ngayon. So, kung gusto nyong hintayin, choice na nyo. Ako hindi na ako nakahintay po nung Pfizer o Moderna. Kasi ako po ay healthcare worker eh. Exposed po ako. I have to have myself vaccinated. In the same light, ganun din si Gapri Gaspi kasi nasa PGH siya. Medical director ka eh. Kaya siya, inisip niya yung kanyang kalusugan. Okay, sir. Thank you. Our next question, actually nasagot ito kanina, sir, ang latest findings sa Indian variant. No? Na-discuss nyo naman kanina, no, sir? So, yes or no lang po, sapat ba ang bakuna para sa variant na ito? Well, sa ngayon, hindi pa sapat kasi pagpasok ng Pfizer Moderna maging sapat yan, pati Johnson & Johnson. Sa ngayon kasi yung Astra pwede at saka yung Sinovac. Pero mas malalim ang pag-aaral doon sa dalawang bakuna na yun. Kaya successful in other countries, di ba? Israel, saka UK, at saka po Amerika. Yung tatlo pong yun na binigay ko po sa inyo. Malawakan po kasi na yun eh.
mahirap na pong itanggi yun kasi malalaking countries na yun. Di ba? So sa ngayon, hindi pa sapat sa atin ang ating bakuna. Kulang po kasi dalawa lang ang dominant po nating bakuna, Sinovac po at saka Astra. So, Tapos meron tayong Pfizer, konti lang galing sa COVAX. Tapos may Gamaleya tayong konti. So pagdating ho, in the next 3 months nung Pfizer po at saka ng Moderna, Johnson & Johnson, maaaring makumpleto na po tayo. Okay po. So our next question. Ito marami nagtatanong. Are there any documented cases of vaccinated people dying of COVID? Hindi napatunayan yung sa Pfizer sa Norway. Namatay sila because of their diseases, not because of the bakuna. Okay. Kasi in-inject yan sa 80 years old and above na walang medical support, nasa resident home sila at sila'y frail. Kaya binago nila yung kanilang, aside from the allergy, meron silang precautionary measures na pag ikay matanda at mahina ang iyong katawan, huwag ka magpapabakuna. Namatay daw yung 30 yun. Even before pala ng COVID, ang dami pala namamatay sa Norway, yung dun sa mga resident homes in faraway countries. So they did not die because of the vaccine. They died because of the natural causes. Okay? Okay po. Mon? Okay, pakinggan natin ang tanong galing kay Jocelyn from Davao City. Human na nako ang COVID-19 vaccine. Magpabakuna pa ba ko og usab o dili na kung kinahanglan pa ko magpabakuna og usab kanus og pila ka tuig kini epektibo? Pag nagka-COVID ka, dati 90 days kailangan magpabakuna ka. Ngayon wala na. Kasi pwede ka magpabakuna kung maganda na yung well-being mo pag naka-recover ka na. So kailangan magpabakuna. Doon magkakaroon ka ng antibody, mas maganda magpabakuna ka para ma-enhance pa yung iyong immunity. At kung kailan, walang sinabing time. Basta't malakas na yung katawan mo, pwede na. So di ba recovered tayo according to Department of Health na 10 days hanggang 14 days, di ba? So pwede ka na magpabakuna nun. Pero nasa sayo pa rin, ikaw magsasabi, mahina pa ako. Extend ko muna ng 1 week after na makarecover ako. Pero wala nang time frame. Alam mo ba't binawasan yan? Kasi ang daming variants Kung maghihintay ka ng 90 days, baka doon sa paghihintay mo, yung window, masingitan ka ng isang variant na deadly. So, yan ang reason for that. Doc, yung follow-up question niya yung about booster. Magkakaroon ba ng requirement for the booster? In-announce ang Pfizer na baka magka-booster. 6 months to a year. Pero tingin ko parang siyang once a year. Para magiging flu shot siya na eventually na kailangan natin. At saka in these modern times na for the first time in 100 years nagkaroon ka ng pandemic, ayaw mo ba magkaroon ka ng booster shot until makasigurado ka that everybody is talaga fully immunized. So ako, I'm willing kahit for life. And sa hirap na dinanas natin, kailangan natin talaga ng bakuna. Sige, sir. So ito, na-mention po ninyo yung flu vaccine. This is in relation sa mga other vaccine. So, dalawang tanong magkasunod. Kailangan pa ba ng flu at pneumonia vaccine kahit bakunado na sa COVID? At yung susunod na tanong, pwede ba magpabakuna ang nagpa-tetanus o anti-rabies? Kailan na pwede magpabakuna? Oo naman. Kahit wala ang COVID, nagpapa-flu ka kasi ang dami namamatay din sa flu. Lalo na sa Amerika, no? Ang dami rin nagkaka-pneumonia. Dalawang stages of life na mahina immunity mo. Pagka kapapanganak mo, kaya binabakunahan yun. At pag tumatanda ka, pag past 50 ka, mahina ang immunity mo. Kasi doon ka rin nagkakaroon ng comorbid conditions. Kaya pagka nagkaroon ka ng pneumonia at may sakit ka, usually serious yung mga ganyang klaseng pasyente. Ngayon, kaya separate yan kasi magkaiba naman ang pathologic cause yan. Iba naman ang microbian yan. Ang COVID, may pandemic ka, kailangan magpabakuna ka. Hindi porke nagpa-flu ka and pneumonia, hindi. Iniiwasan mo
na magkaroon ka ng parehong sakit niyan at one given time. Ang rabies, pag hindi ka nagpabakuna ng rabies, mamamatay ka, lalo na kung rabid. Kasi 100% ang mortality ng pag nakagat ka ng aso. So kailangan mo magpa-rabies vaccine, magpa-rabies ka. Kaya wala na siyang relasyon sa timing kasi emergency yan mga tetanus eh. Pasyente ko, may namatay ako ng tetanus, grabe yan. Talagang naglalakjo yan. Tapos rabies, ang dami ko ring pasyente. In my experience, pagka nagkaroon positive, walang nabubuhay pagka nag-rabies ka. Kaya dapat magpabakuna ka kahit walang relasyon na sa time, pwedeng malapit. Yun nga ang pneumonia flu, pwedeng sabay pa nga daw yun eh. Ba't mo naman pagsasabay ng daming oras eh? Ibig sabihin, magpabakuna ka, bigyan mo ng distansya para ang body mo baka recover naman lang doon sa turok. Okay, sir. Next question po natin, sir. Tungkol sa vaccine awareness, pakinggan po natin si Veronica galing sa Atbp. Paano mapalapnag ang vaccine awareness sa lugar nga wala ti TV kag radyo? Ayan na nga sinasabi ko nung natanggal yung isang large media station eh, di ba? Aside na walan tayo ng cardo, di ba? Nawalan tayo ng impormasyon, di ba? Yan ang importante eh, in the age of social media. Well, nabanggit ko na yung solusyon, structured education. Dapat lahat ng infographics na nagawa na ng technical group ng Department of Health, ibigay na kagad sa DepEd at saka sa CHED para maituro na. Kasi ang nagbibigay ng computer, di ba, lahat bibili ng iPad and all. Nandun yung nanay eh, Nay, tulungan mo pa ako dito. Di, pati nanay, actually, ang nanay nga gumagawa di natututo yung buong household, di ba? So, yan isang strategy na dapat. And then, lahat ng kumpanya, i-compel ang DOLE na magkaroon ng educational campaign. Tapos pati mga mayor. Di ba? So, mag-election. Rather, their faces emblazoned all over. Kasi pag election, di ba? Iboto! Iboto, kunyari si ganito, since mag-election na. Iboto, pero magpabakuna kayo. Yan, dapat yun ang mga innovative mga suggestion ko. Iboto ako, magpabakuna kayo. Yan. Di ba? Hindi sayang. Okay ba yun? Okay? Okay po yun, sir. Ang next question is actually related to that. So nasagot nyo na rin po yung recommendation nyo na programa para ma-promote ang vaccination sa social media. So I'll proceed to the next question, sir. Do you recommend the drive-through COVID vaccination like the one under the bridge in Montalban, Rizal? At saka kanina po, ang Parañaque po pala meron na siyang drive-through. So ano po ba ang mga dapat na provision para magawa ito ng maayos? Well, may template na tayo eh. Nakita rin natin yan. Napanood nyo ba yung kay Joe Biden na merong isang malaking drive-through? Ko alam ko sa Texas yun or sa isang lugar. Hinangaan niya eh. So, these are template or blueprints or best practices. Montalban, Rizal, and Parañaque. Okay sa akin ang drive-through. Kasi mabilis eh. And they can use the malls and the parking lots yan. That's a good innovative program and I support that. All right, sir. Thank you. Sir, ito yung tanong. Para sa nag-A3 priority, sa mga nalilito, ano ang kaibahan ng medical certificate sa medical clearance para mabakunahan sila? Ang medical clearance, para dun sa may mga sakit, say transplant, may cancer ka, na alam mo na maaaring delikado ka pag walang clearance, na hindi ka mabibigyan ng atensyon at hindi ka kasi kilala ng mga doktor dun sa vaccination area. So dapat iprepara niyo yung sarili niyo kung kayo po'y fit for that particular kasi mahina ang inyong immune system. Tama po ba? So yan yung mga category na yan. Yun namang medical certificate, na-encounter ko yan para patunayan kasi kung less than 60 ka, para patunayan na may sakit kang hypertension or diabetes. Kasi hindi automatic kaya nabibigyan ka ng medical certificate. Magkaiba po yun.
Pero yung medical certificate, sometimes hindi niyo na kailangan. Kung pag nagrehistro kayo, papakita niyo yung prescription niyo nung doktor na binigay ninyo, hindi niyo na kailangan ng medical certificate. Kasi pinagbawal na rin ng Department of Health, magpapa-blood pressure kayo doon sa site kasi tatagal. So, kaya magkaiba medical certificate tsaka clearance. Clearance for those cases na ang sakit nyo ay hindi ordinaryo kumpara doon sa iba na blood pressure. Siyempre, pag nagpabakuna ka, tataas ang BP mo. Siyempre, init ng araw, ganyan-ganyan. Dapat di na chinecheck yan. Yun nga sabi ni Nonoy Zuniga, nung pina-check siya, again, using Nonoy, no? Binipi ka? Hindi, di ako binipi. Ano nilagay doon? Ikaw ba ay mataas ang BP? Controlled ba? Di siya sabihin mo, yes. Kung hindi, di ka mai-iniksyonan. Parang consent mo tapos saka kapipirma. That's a wise move from the, ikaw ba may hypertension? Yes. Controlled? Yes. Di punta ka. Ba't ka BBP pa? Di uminom ka na lang ng gamot sa bahay. Ang nangyayari kasi, naging medical mission ang mga vaccination area natin. We learn, sir. We learn. Amon? Yeah, so ito po yung next question. Ano ang masasabi ninyo sa hindi pag-announce ng brand ng bakuna ng mga LGU? Sir Brian. Nung una, sinuportahan ko yan. In-interview ako kay Karen Davila. Pero alam naman natin, yung pagkaguluhan sa Parañaque at saka sa Maynila, yun ay subtle sign na namimili ng brand ng mga tao. Fundamental naman yan, meron kang choice eh. Kaya tataas ang vaccine hesitancy pagka hindi mo dineclare yung brand. Yan ang aking tingin. So yung brandless kasi, sinabi natin, para maubos kagad natin yung mga bakuna na natetenga. Kasi hindi pwedeng matenga ng matagal ang bakuna kasi mapapanis po yan, mag-expire yan, ang shelf life niyan. Lalo na nangangailangan ng cold chain yan. At saka pagdating ng bultuhang malalaking bakuna, saan natin ilalagay na warehouse yan? Kaya na-suggest yan ni Undersecretary Cabotaje. Pero iniisip ko, baka isa rin yan sa cost din kung bakit tumaas ang vaccine hesitancy kasi hindi mo mabigay yung brand mo. Ngayon, doon sa willing magpabakuna, like yung mga A4, essential worker, di bigay mo yung Sinovac, willing naman sila, malalakas ang katawan nila. Nung nandun ako sa pharmaceutical industry at saka sa Unilever, meron yan tinatawag na magkakalaban na produkto pero lahat-lahat sila sikat. For example, Norvas, may Acupil. Ba't lahat sila in one company, sikat silang lahat? Lipitor at saka Lopi, isang kumpanya yan. Unacin at saka Clindamycin. Pero lahat-lahat sila sumikat. Diba? In one family, bakit lahat kayo? Hindi kayo nagko-compete each other kasi you have a unique selling proposition. So dapat, ang gawin ng government, anong strength ng Sinovac? Yun ang target population mo. A4. Kasi una mo na-approve yan for 18 to 59. Hindi yan na-approve muna for more than 60 at saka sa healthcare workers. Naalala nyo? Tapos nung lumabas yung study, saka lang na pwede for above 60. So di gamitin mo on the strength of their indication sa FDA. So pang A4 siya. And then ang Pfizer, nagamit sa 91, 80. Di yan ang pang elderly citizens at saka for comorbid condition. So lahat sila lilipad. Kasi ang daming willing naghihintay tayo for A2 and A3 magpabakuna. Hindi nyo mai-influence yan kasi nakakahon na ang pag-iisip nila. Kasi lahat yan nagbabasa eh. Imaginin mo yon. So ang ginawa namin yan, when I was with Pfizer for 2 decades, nag-retire ako ng 2010, may unique selling position. Kunyari, Ponstan. Ba't sumikat ang Ponstan? Sumikat ang Celebrex, sumikat din ang Feldid. May unique selling proposition. Ang ginamit namin for Ponstan, super fast. In 15 minutes, wala na yung pain mo. Di sumikat ka. Tapos yung Celebrex, pang matandang may arthritis. So kailangan yung bawat bakuna, ibenta mo niya based on the merits niya. Di ubos lahat yan. Gamitin mo yung Sinovac for 18 to 59 na A4 na walang may sakit, okay. Diba? Ganun ang pag-market niyan. Ang Pfizer at Moderna, gamitin mo doon sa A2 and
And A3, okay. O di lahat yan, magagamit mo yung bakuna. Astra, ganun din, di ba? Ang Astra, yan nga ang gamot ng LGU for senior citizen eh. Kasi nung na-approve siya, wala pang Pfizer, yan ginamit nila. Ay kaso, nagkaroon ng rare blood clots, na-hold siya for a time. So kailangan ngayon ng FDA, ng Department of Health, ng gamot above 60. Nireview ng NITAG ngayon kung pwede siya sa elderly. Eh may isang study, Chile, pwedeng gamitin. Na-approve siya. Kaya lang, syempre, nakakahon na sa mga tao na approve siya sa 1859 and then isasalya siya sa 60. So parang hindi ma-accept ng tao yun kasi meron na kasing priming ang mga tao on that indication. So dapat, ima-marketing mo yan and you have to educate the public regarding that. And then, ilabas mo na yung pag-aaral to support that particular brand. Okay. So next question, ito po, pakinggan po natin si Saldi, isang street sweeper sa Quezon City. Good afternoon. Araw-araw pumapasok ang trabaho. Marami akong nakatulubong. Pero wala pa akong bakuna. Ano po ang priority list ko? Ilan list ko ako? At sa inyong palagay, kailan ko mababakunahan? Alam mo, Saldi, kung lahat lang tayo, marami tayong access. Kung nasa Amerika lang tayo. Kasi unang problem natin, di ba, sabi ko access. Ang pangalawa, confidence. Ang pangatlo, execution. Kung nasa Amerika, kahit sino, kahit turista, babakunahan eh. Ang kaso lang, limited kasi yung supply natin, Saldi. It is not because you're not important as the rest. But there are groups A1 and A2 and A3 na mangailangan because they have the propensity to develop the illness because they are exposed to it, like yung mga A1, di ba? Yung healthcare. Yung A2, A3, sila naman na madadali ng sakit na grabe. So since mukha ka naman matipuno, eh nandun ka sa bandang baba. But it is not because you're not important. You are important as any citizen of this republic. But nagpa-prioritization tayo kasi limited ang supply natin. But if we were, let's say, America, na the land of milk and honey, sila nagpo-produce mismo, eh tayo wala naman tayong ganong klase, kakayanan. Kaya, hindi tayo pwedeng ma-priority. So, kailangan mag-ingat na lang muna tayo for the meantime until dumating yung bakuna. Pero since binababa na sa A4 ngayon, baka may opportunity ka, Saldi, na mabigyan kung willing ka at ang iba ayaw. Eh di pwede ka dun sa walk-in substitution list na binibigay ng gobyerno. Meron nun eh. Meron ganong avenue na kunyari may hindi sumipot. Parang chance passenger ka kunyari sa airport na gusto mong magpabakuna. Eh ayaw nila eh. Eh di ako. Di ba? Okay. May pag-asa, Saldi. Next question po. Ngayong dumadami na ang available na bakuna, ano sa palagay ninyo ang target vaccination? Nasagot na pala ito. Sige, we'll move to the next one po. Kung kulang ang supply ng vaccine, sino ang uunahin? Ang dapat mag-second dose na o yung hindi pa nakakakuha ng first dose? Well, di ba sinabi ni Secretary Duque yan? Na nung sa Astra, no, meron silang ginawa. Eh, lahat importante, dapat bigyan eh. Kung kulang ang vaccine. Di ba? So, I don't know. Both patient, parehong importante yan. Pag naka-first dose ka, at least protected ka na. Eh, yung second dose, eh, meron ka ng pauna eh. Kaya yan nga ginawa sa Astra na study sa Oxford. Kaya nga umabot ng 3 buwan yan. In-stretch muna nila na makapag-produce sila ng supply because they are actually supporting the entire Europe eh. Kaya doon pala pag-aaral, eh pwede nang pala ma-stretch eh. Kasi kung unang naka-first dose ka na, at least may laban-laban ka na ng immunity. So yan ang sagot ko. Siguro yung first dose ang unahin. First dose, sir. Thank you, sir. Malapit na po tayo matapos sa mga questions natin. We want to listen to this lady from Russia. Hello, I'm a foreigner living in the Philippines with an ICR card. How can I get vaccinated? Thank you. That's a very good question. Kasi kung
marami tayong bakuna, lahat pwede. Di ba nga sa Amerika, kahit sino pwede kang pumunta, kahit alien ka, di ba? Dito sa atin kulang eh. So, how much more na mabigyan niya ng priority? Not because we're discriminatory against, let's say, foreigners or hindi. Eh, sa atin palang kulang na eh. But if we had, Julia, katulad ng Amerika, okay na okay sana eh. So, at saka walang guidelines for that eh. Tiningnan ko, I reviewed the DOH, wala eh. But I know, priority muna yung nandun sa kanilang listings. But sir, in the foreseeable future that they're here, nakikita nyo ba na mabibigyan naman? Yes, dapat bigyan sila din. Kasi they're part of our country na. Tourist sila. Oo. So dapat may best practice social din tayo gumaya in other countries na pag foreigners ka, respetado ka din nila kasi makikihalubilo ka rin sa kanila eh. Hindi dapat protektado rin, di ba? Yes, sir. Siguro, sir, isa side question. Tsaka ang tourism hindi magbo-boom kung hindi natin i-allow yun, di ba? Okay, sir. Isang question po sa atin, sir. Ito, I will read verbatim. What will happen to the people who do not believe in the vaccine since it is fast-track development and it showed various effects on people? There's no guarantee or liability from the manufacturer. So ito po yung nagda-doubt efficacy ng vaccine na sinasabi money-making lang po ng pharmaceutical company. You have to trust me when I said this. No? Kasi I used to work in the biggest company in the world. No? So I went to New York, I went to Michigan, sa mga ganyan. Alam niyo po ba gaano ginawa yung vaccine? Drop everything yan. 80% of their money. And then they gathered 200 scientists, the best and the brightest. Drop everything na ginagawa nyo and produce the vaccines. But since they have this pala studies, research, since 20 years ago, nung una nagkaroon ng SARS. So they have their foundation already principles. So ang dali nilang i-gather yan. Kaya in 10 months time, from the time ng January, nakagawa na sila ng bakuna. In fact, 6 months lang. Kasi ang clinical trial nila, July. Tapos in-unveil nila, November. So ang ginawa nila, collapse ka lang. You gather the best and the brightest scientists and then put money, iintindihin mo pa yung ibang mga sakit, ito yung pandemic. So, ganoon ang ginawa nila. Kaya, ang nagtagumpay, 10. Kasi nangyari, nag-merger yung mga kumpanya. Kasi Pfizer, nag-merge sa BioNTech. Itong si Astra, pumunta sa Oxford pa para yung mga walang ginagawa na nag-fail yung kanilang produkto, like Sanofi and GSK, tumulong sa manufacturing process para mapadali ang development. So, ibig sabihin, nagtulong-tulong lahat for this one. So, never doubt itong ginawa nila. Fast track sila kasi modern time na at meron silang foundation principles and research. 20 years ago, nirekindle lang nila during this crisis. All right, sir. Thank you. We have one last first case presentation, sir. This is a side effect of the Sinovac after getting a Sinovac vaccine. So 83-year-old male, lesions came out 2 days after the first dose, went to a dermatopath, given antihistamine and prednisone. And then after the second dose, lesions appeared again. This is just last week lang, sir. So wala pang follow-up to. Is this a normal occurrence? Well, pwede mangyari as an idiosyncratic reaction. Lahat naman ng gamot. Ganyan nangyari sa akin when I took a product, antibiotic. Sabihin ko na sa inyo, allergic ako sa sulfas. Meron akong mild urinary tract infection. Siguro 30 years ago, nagkaroon ako ng pantal. So lahat nangyayari yan. So dapat ready ka lang dyan. Kaya nga nag-anti-allergy. Sa States, meron silang EpiPen. Adrenaline yun na kakabit na parang kit na pagka nagka-allergy ka, isasaksak sa'yo kaagad. So, expected mo yun. Pero hindi yan nangyayari sa kalimitan ng gamot. Kung matatakot ka lang dyan, buhay naman ang kapalit. So, but i-report dyan. I-report ang any ADR para mailagay yan dun sa product label. Tapos pagka dumami ang side effects,
magkakaroon ng signal, then iba black box yan. Pero hindi yan i-withdraw sa market because of that, because this is a pandemic. All right, sir. Okay, thank you. Sir, supposedly there's a live question. However, Dr. Medina cannot get into Zoom. I just have one question from him. Si Dr. Vic Medina po ang current CHED Chair on TechCom on Dental Education. His question is there another scheme other than the 410 scheme to reduce the number of school occupants and reduce possibility of transmission? Sir, paki-explain na rin po shortly yung 410 scheme para dun sa mga hindi po nakakaalam. Ito yung 4 days papasok yata, sir, tapos 10 days na remote learning. Sa CHED, si Popoy de Vera. No? Dr. Vic Medina po, sir. Si Vic Medina. Kaya lang ang CHED chair si Popoy de Vera, taga UP rin. Anong question ni Dean Medina? Is there another scheme other than the 410 scheme to reduce the number of school occupants and reduce possibility of transmission? Well, ang sabi ni Chad Chair, na panood ko yan we have to live with that muna for the moment. It will be a combination talaga ng face-to-face at saka ng online. It's difficult. Ang tingin ko personally, lalo na oral kayo, frontliner, siguro bago kayo mag-open yan, tingin ko, kailangan talaga magpabakuna talaga. Ako kasi, sorry but my bias is towards vaccination before, even in education and economy. Kasi ang education, pwede kang matuto niyan one of the dangerous professions kayo, ENT at saka dentistry. Napakahirap na i-gamble niyo yung buhay niyo para doon kung hindi kayo bakunado. So you should be, nasa A1 ba kayong category? A1, near the bottom, sir. But we also could not afford to be choosy. Otherwise, we could not start our practice, or we'll still be anxious while practicing. Correct. Ganun din naman kami mga doktor kaya napersa kami maging bakuna. Pero mas dangerous kasi yung field ninyo. Kasi doon kayo magkakaroon ng interaction. So, ang sa akin kasi, first do no harm Safety muna kasi ng mga tao iniisip ko. And I can be flexible kahit matagal tayong magkaroon ng face-to-face. Basta't safe lahat ng mga tao, okay sa akin yun. But talagang ganun In World War II, ganun, di ba? Nag-extend tayo ng pag-aaral. Pati residency ngayon, since wala masyadong they will add another year. Alam mo, we have to postpone success and our dreams because of the pandemic. And to me, I don't demand from my kids na maging rigid in terms of success. Success and dreams, wala silang timelines at this moment And I will not demand from my kids to become like that because sa akin, mas importante yung safety. If they want na hindi mo na mag-training, basta't safe lang sila, I can take that as long as they're alive and safe. So sa akin, public safety ako rather than dilly-dally and be on the gray zone. Black or white lang lagi naman ako And that's my principle in life. All right, sir. With that, so dreams and ambitions will take a back seat for now. So I guess, sir, we will have to wrap up. There are questions in Zoom and on Facebook. However, I think we pretty much covered it with the questions that we have, or we had actually. So thank you. Any more question on your end, Mon? I guess you don't have time. There are a lot of questions, pero I think we covered a lot already.
Thank you, sir. Thank you very much as well. And Dr. Jamie O. De Vera to read we will give a certificate of appreciation to Dr. Leachon. Thank you, Dr. Mon. The University of the Philippines Dental Alumni Association presents the Certificate of Appreciation to Dr. Anthony C. Leachon for sharing his time, knowledge, and expertise as guest speaker during today's webinar entitled Paano Matatapos ang Pandemiyang Ito, Usapang COVID, Bakuna at Iba pa. Given this 1st of June 2021, signed by the UPDA President, Dr. Rochelle Villavier, and myself as UPDA Secretary. Maraming salamat ulit, sir. Maraming salamat din, Jamie. Hindi na kita nabate, no? Thank you very much. Very hardworking. And really, I think this is one of the best webinar lectures na na-attendan ko. And truly innovative. And I think kung maikalat yun, not because I'm the speaker, but I think the questions are really, up to date and relevant para ma-increase natin ang vaccine acceptance po. And I think we should encourage webinar lectures like this. Ganun kasimple, magandang intindihin, napaka-engaging po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, sir. And as this webinar comes to a close, we would like to thank our guests from the health departments of the cities of Manila and Parañaque. And thank you to our special guest, Dr. Tony Leachon, who kept us and the audience captivated for almost 2 hours. So, sir, maganda po ang naging talakayan natin ngayong gabi. Sana'y katulad ko at katulad ni Dr. Mon, mas naliwanagan din kayo. Thank you very much to our audience for your undivided attention throughout this webinar. We appreciate your time and your support for the UPDA projects. Also, I remain most grateful to the technical team that worked behind the scenes and to my fellow UPDA officers and members. A recording of this will be available on our YouTube channel, the UP Dental Alumni Association. Rest assured na kami po sa UPDA ay patuloy na gagawa ng mga makbuluhang proyekto na kapakipakinabang sa ating pamayanan. At muli po, mula po sa aming mga tahanan ng mga UP Dentista para sa bayan at sa ngalan po ng Team UPDA sa walang sawang paninilbihan, maraming salamat po. Hanggang sa muli.